Chapter 6. Grace POV Naiiyak siya sa sandaling iyon habang naglalakad sa kalsada. Ilang beses na siyang tumatawag kay Stanley ngunit panay ring lamang ang cellphone nito. Oh now you're crying ha. Huh? Alam mo. Mas mabuti pang ngayon pa lamang ay iiyakan mo na ang lalaking iyon. Hindi mo ba alam or hindi ba niya nasabi sayo na may asawa na siya? Ako si Bella. I am Savannah's first cousin. Patuloy na nagre-rewind ang mga katagan iyon kanina sa kanya. Habang naglalakad siya ngayon sa kalye. Habang umiiyak ay inisip niya pa rin ang litrato sa cellphone ng matangkad na babaeng Bella ang pangalan. Nakita niya si Stanley at isang babae na nakasuot ng wedding gown hindi rumahistro sa kanya ang mukha ng babae dahil si Stanley ay maigi niyang pinagmamasdan kanina. Naghalo na ang kanyang luha at sipon sa oras na iyon. Parang gusto nang sumabog ang dibdib niya sa tindi ng sakit. Unti-unti siyang pinapatay sa oras na iyon dahil mahal niya si Stanley kahit na nakaplano ang paglandi niya rito. Bigla siyang napahinto sa paglalakad ng may pamarang itim na sasakyan sa kanyang harapan at bumaba ang dalawang lalaki mula rito at tinakpan ang kanyang ilong at bibig at nagsimula na siyang mahilo hanggang sa tuluyan na siyang nakatulog. Nagising siyang may scotch tape sa bibig niya at nakatali ang magkabila niyang kamay sa kama. Nakaramdam siya ng kirot at hapdi sa pagkababae niya. Parang ilang ulit ata siyang ginamit at pinagsawaan ng kung sino man biglang nangilid ang kaniiyang mga luha sa mata ng mapagtantong ginahasa siya ng walang hiyang tao. Kung sino man ito ay kinasusuklaman na niya. Nagwala siya ngunit nakatali pati ang mga panya. Hindi siya pwedeng magahasa ng kahit na sino lang. Dapat siyang maging isang asawa ng isang tay Amora upang tumira sa mansyon na nakikita lamang niya sa featured magazines. Mula sa CR ng kwarto ay lumabas si Don Israel na nakatawel lamang sa pangibabang katawan nito. Katatapos lamang nitong maligo dahil tumutulo pa ang butil ng tubig galing sa buhok nito. "Hello, honey." Lumapit ito sa kanya at humiga sa kanyang tabi. Nakita niya ang pagtitig nito sa hubad niyang katawan. "Ang sarap-sarap mo, Grace. Hindi ka talaga nakakasawang gamitin." Paulit-ulit kitang ginamit kagabi at kulang na kulang pag grace. Ang bango-bango ng katawan mo lalo na ang bulaklak mo. Dinilaan pa nito ang gilid ng kanyang pisngi pagkatapos sabihin ang mga katagang iyon. Tinanggal nito ang tape na nakatikip sa bibig niya. Walang hiya ka don Israel. Pakawalan mo ako. Parang awa mo na. May boyfriend ako. Pakawalan mo na ako please. Sigaw niya nang tanggelen ito ang tape sa bibig niya. Tumutulo na rin ang masasaga ng luha niya sa oras na ito. Ha! Yung boyfriend mong may asawa na. Alam mo ba kung nasaan siya ngayon? Nasa kondangan na ng maganda niyang asawa. Kung ako sayo mag-enjoy ka na lang sa gagawin ko sayo. Hindi mo naramdaman kagabi pero ngayon mararamdaman mo na rin. Minasahe nito ang dibdib niya at inikat ikot ang mga daliri nito. Imbes na masarapan siya ay humagulgul siya ngunit wala iyon kay Don Israel. Pamatong ito sa ibabaw niya at muli siya nitong pinagsawaan. Akin kalang Grace. Akin lang. Hindi mabubuhay ang taong ilalayo ka sa akin tandaan mo. Banta nito sa kanya habang kinukubabawan pa rin siya ng matandang Don. Ikaw iyang naman ang may ayaw sa akin, Grace. Ibibigay ko sa iyo ang lahat. Magbubuhay rey na ka sa piling ko. Just say yes, honey. Dagdag pa nito. Hindi. Kailanman ay hindi ako magiging sayo Don Israel. Patayin mo na lang ako bago mo ako makuha. Sambit niya sa Don. Wala siyang ibang nais na makakasama sa buhay kundi si Stanley Tayamora lamang. Niting aso lamang ang isinukli nito at walang awa pa rin siyang binabayo hanggang sa maramdaman niya ang katas nito na sumirit sa loob niya. Maawa ka na sa akin Don Israel pakawalan mo na ako please. Magmamakaawa niya, of course, pero pagsasawaan na muna kita. Huwag na huwag kang magkakamaling isumbong ako sa polis dahil buhay ng mga mahal mo sa buhay ang sisingilin ko. Banta nito sa kanya wala siyang ibang nais na gawin kundi ang umalis na sa poder nito. Hindi niya matanggap ang ginawa nito sa kanya. Kanidnap at pinwersa siya ni Don Israel pero kailangan niyang ilihim iyon. Kinabukasan ay piniring siya ng mga tauhan nito at ibinaba sa isang kanto na walang katao-tao. Tulala lamang siya habang naglalakad pa uwi. Bakit siya pa? Bakit kailangang mangyari pa sa kanya ang bagay na ito? hanggang sa dumating siya sa bahay nila ay ganun pa rin siya. Tulala pa rin kahit na nakahiga sa loob ng kwarto niya. Walang puso si Don Israel. Hindi niya ito mapapatawad kahit na kailan. Isang linggo ang dumaan. Pakiramdam niya ay may pagkakaiba sa katawan niya. Tila nasusuka siya at palaging nahihilo. Kaunting amoy niya lang ng bawang na niluluto ay halos bumaligtad na ang sikmura niya. Ate kain na po. Sambit ng kapatid niya. Tumayo siya at nang makaupo sa lamesa ay parang gustong bumaligtad ulit ng sikmura niya. Ganito siya araw-araw at lihim siyang umiiyak. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Alam naman niya kung bakit siya nagkakaganito. Alam naman niya na paulit-paulit siyang ginahasa ni Don Israel at ilang ulit rin itong ipinutok sa loob. Ano ang gagawin niya kung sakaling totoong buntis siya? Ipapalaglag niya. Takot rin talaga siyang magpalaglag at baka mamatay pa siya. Marami na silang kapitbahay na puro dalagita ang nadisgrasya dahil nagpalaglag ang mga ito. Isa lamang ang solusyon ng problema niya. Ang sabihin kay Stanley na ito ang ama ng kanyang dinadala kung sakali mang buntis siya. At magagamit pa niya ang bata para siya ang pipili nito kung sakali man hindi siya papayag na basta na lamang siyang iiwan ni Stanley. Napakaswerte na niya rito. Lahat na ata ng hanap ng isang babae sa isang lalaki ay taglay na nito kaya ipaglalaban niya. Bigla siyang nagising. Gabi na pala ngunit wala si Stanley sa tabi niya. Tumayo siya at nagbaka sakaling nasa labas ito ngunit tahimik ang buong kondo. Kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan ito pero hindi niya makontak si Stanley galit siya kay Savannah dahil mas nakikita niya kay Stanley na mas may puwang ito kaysa sa kanya. Siya ang pinili ni Stanley pero ngayon parang umiba ang ihip ng hangin. Nakikita niya sa mga mata nito ang labis na pangungulila sa asawa nito na ngayon ay buntis na rin pala. Hindi iyon po pwede dahil siya at ang anak lamang niya ang dapat na maging isang tay Amora. Nasaan na kaya si Stanley ngayon? Masyado na ba siyang naging kampante na mahal siya nito at hindi siya kayang iwan dahil sa batang dala niya? Napaniwala niyang kay Stanley ang dinadala niya kaya paninindigan niya at kahit na anong mangyari ay dapat na makukuha niya ang kayamanan ni Stanley at ang mamanahin ng kanyang anak. Walang sino man ang hahadlang maski na ang ama ni Stanley na galit na galit sa kanya at hindi siya matanggap. Gabi na ngunit nasa labas pa rin siya. Nasa loob siya ngayon ng kanyang kotse habang nakamasid sa kafeterya ni Savannah. Malapit na ang closing time ng kafeterya nito. Nakaupo siya sa isang upuan sa tabi ng glass wall at may mga resibo itong tinitingan. Baka siya ay gumagawa ng imbentaryo ng kanyang tindahan para sa araw na iyon. Malaya niya itong pinagmamasdan mula sa malayo paanong hindi niya nakikita ang magandang malaanghel na mukha na may nakakahawang mga ngiti. Ang ganda ng mukhang iyon at tanging siya lamang ang naglagay ng matinding lungkot sa mukhang iyon. Naiiyak siya habang pinagmamasdan ang asawa mula sa malayo. Napakatanga niya, at deserve niya lahat ng sakit na nararamdaman niya ngayon mas karapat dapat itong mahalin kaysa kay Grace na walang ibang ginawa kundi pahiyain siya at guluhin ang buhay niya. Ano pa nga ba ang magagawa niya kaysa harapin ang lahat ng paghihirap na dinarones niya ngayon? Biglang natigilan ang kanyang pagmuni-muni ng marinig ng malakas na hampas sa tapat ng kanyang hood. May nakita siyang tatlong kainahinalang lalaki na may kakaibang ngiti habang nakatingin sa kanya kumuha ng bato ang isang lalaki at ibinato yon sa windshield niya at nagkapira-piraso kaagad. Lumabas siya. Tinatanong ang mga lalaki kung ano ang ginawa niyang mali ngunit tinawanan lang siya ng mga ito. Isa-isa siyang sinuntok ng mga ito. Ang isa ay nasa likuran niya nakahawak sa magkabila niyang mga braso upang hindi siya makapalag habang ang dalawang tao ay binubugbog siya nalalasahan niya ang sarili niyang dugo nakakahilo ang bawat suntok ng kamao ng mga ito pakiramdam niya ay mawawalan siya ng malay sobrang sakit physically pakiramdam niya ay mamamatay na siya sa sandaling iyon ngunit may biglang lumitaw na tao upang iligtas siya hindi niya alam kung paano nito nolebena nang mag-isa ang tatlong lalaki dahil sa panlalabo ng kanyang paningin hey wake up Boses ni Savannah ang narinig niya habang tinatampik nito ang pisngi niya. Array. Daing niya nang maramdaman ang cotton balls na idinidiin sa mukha niya na may alkohol ata o ano. Basta mahapdi ang kung anumang inilalagay nito. Savannah. Sino ang nagligtas sa akin? Huwag kang magsalita. Namamaga pa ang bibig mo. Namukan mo ba ang mga taong iyon? kung walang nagligtas sa'yo siguradong patay ka na. Wika nito. Nahuli ba sila? Wika niya. Nakatakas sila dahil may dumating silang mga kasamahan. Teka, dadalhin na kita sa Hospital Stanley. Hindi naman ako nurse o doctor para manggagamot sa rito. Tingnan mo nga ang mukha mo. Bukas mamamaga talaga ang mga sugat mo no. Wait, may antibiotics pala ako. Wika nito sabay tayo at kinuha ang gamot sa may drawer ng office table nito. Nilaybat niya ang tingin sa paligid ng kwartong iyon. It's her room. Nanahigan na niya noong una pa noong nawalan siya ng malay. Huwag na Savannah, Wala akong pera pambayad sa hospital. I invested all my money in the boutique and grill house. Malungkot niyang saad which is totoo naman. Ngumiti ito ng mapakla sa kanya. Pwede ko bang malaman kung sino ang nagligtas sa akin? Gusto ko lang magpasalamat sa pagligtas niya sa akin. Seryoso niyang wika rito. Wala na siya. He is a customer here at pauwi na siya nang makita niya ang tatlong iyon na binubugbog ka. Next time Stanley. Mag-iingat ka iwasang masyadong ilantad ang iyong sarili sa publiko. Alam mo naman siguro kung gaano kadelikado ang panahon ngayon, di ba? Lalo ka na, anak ka ng isang bilyonaryo. Mahabang salaysay ni Savannah habang patuloy pa rin sa paglilinis ng kanyang mga sugat. Ngayon ay mas tumitindi na ang sakit. Kanina ay hindi pa masyado pero habang tumatagal ay mas sumasakit na ang mga sugat niya. Hindi niya maiwasang sumigaw dahil sa sakit at hapdi sa katawan. I told you. Tara na sa hospital Stanley napakatigas talaga ng ulo mo. Wika nito. Huwag na nga lang. Wala akong pambayad. Madedaan naman siguro ito sa antibiotics at gamot sa kirot. Hayaan mo na. Sambit niya. Hay nako. Tara na at huwag ka nang magreklamo. Unahin mo na muna yung kalusugan mo bago mo isipin yung gastos. Nako. Stanley ewan ko na lang sa'yo. Wika nito. Nakikita niya ang nakakaawang tingin nito sa mga mata nito habang nakatingin sa kanya. Alam mo, hindi na ikaw ang Stanley na nakilala ko dati. Hindi na ata ikaw ang taong hinahangaan ko at sinasamba ko noon pa man. Malaki ang pinagbago mo, or maybe someone changed you. Hindi ko lang alam kung sino at bakit. Kapag nakikita kita ngayon, Iniisip ko kung ikaw nga ba talaga ang lalaking minahal ko dati. Mahaba at seryosong wika ni Savannah sa kanya bago ito tumalikod at narinig niyang may kausap ito sa cellphone. Nang bumalik ito ay may dala na itong bimpo at malit na palanggana na may tubig. Nilinis nito ang mga natuyong mga dugo sa katawan niya. Panalit din siya ng damit. Habang nililinisan siya ni Savannah ay maigi niya itong pinagmamasdan. Nasa harapan niya mismo ang napakagandang babaeng sinayang lamang niya. Habang nililinis siya nito ay wala sa sariling napahawak siya sa umbok ng tiyan nito. Patawarin niyo ako mga anak. Napakasama at napakatanga kong ama. Wika niya na tila ba naririnig siya ng mga supling sa sinapupunan ni Savannah. Hey, what happened bro? Ayos ka lang ba? Yung mukha mo. Namamaga talaga bro. Wika ka agad ni Cassius Tai Amora nang makapasok ito sa opisina ni Savannah. Dalhin mo na ang pinsan mo sa ospital. Sambit ka agad ni Savannah nang dumating si Cassius Tai Amora na pinsan niya. Okay I will. Sumama ka na muna Savannah please. Pakiusap ni Stanley sa dating asawa. Dahan-dahan siyang itinayo ng mga ito. Naglakad siya at ipinasok na sa loob ng kotse ni Cassius. Habang bumibiyahe sila ay panay ang kwentuhan at biroan ng dalawa. Ni hindi man lamang siya sinilip sa likuran ni Savannah. Nagsasalita siya na para bang wala siya. Masakit ang mga sugat niyang namamaga ngunit mas masakit naman ata ang naramdaman na hindi na siya importante kay Savannah. Sa pananalita nito ay parang sanay na itong mag-isa at napakatapang na. Sa emergency na muna siya dinala ni Nakashas. Ines ikaso naman siya kaagad ng mga nurse at doktor nang makilala kung sino sila. Agad naman siyang nilinisan ulit ng mga nurses. Nagtamo rin siya ng sugat sa gilid ng kanyang kilay. Pinainom naman kaagad siya ng doktor ng gamot. Tiningnan niya si Sevana na nakasandal sa pader sa loob ng kwarto. Parang napakalalim ng iniisip nito sa sandaling iyon. Panay ang pasasalamat niya kay Sevana. Hindi na nga niya nabilang kung pang ilang na ba kanina. Ang alam niya ay lubos ang pasasalamat niya rito. Nagawa pa siyang linisan ni Savannah at binihisan. Tangan na lamang talaga siya kung hindi pa niya malalaman ang halaga ni Savannah bilang isang babae at asawa. Mabuti na ba ang pakiramdam mo? Tanong ni Savannah ng maywan na silang dalawa sa kwarto si Cassius ay bumili ng gamot na inireseta ng doktor upang patuloy niyang inumin. Actually bukas ay lalabas na sila sa hospital at home medication na lamang gagawin nila. Napangiti siya sa tanong nito. Kahit na paano ay ramdam niyang may halaga pa siya sa buhay nito. Sana. May kaunti pang halaga ang nakalaan para lamang sa kanya sa puso ni Savannah kahit ang tanjin niyang nakikita sa mukha nito ay puro awa at pagbabaliwala. Sino nga ba ang nauna? Di ba siya? Oo o mas maganda na ang pakiramdam ko ngayon. Salamat talaga sa pag-aalaga mo. Hindi ko inaasahan na sa lahat ng nagawa ko sa iyo ay gagawin mo pa iyon sa akin. Sa lahat ng katarantaduhan ko ay naatim mo pa rin na tulungan ako wika niya sa dating asawa na nakatitig lamang sa kanya. Don't mention it, kahit na sino ka pa. Tutulungan pa rin kita Stanley. Bigla silang tumigil sa pag-uusap nang biglang pumasok sa loob si Papa Jay at si Senyora Anita Tayamora. Humihikbing lumapit ang mami ni Stanley rito at niyakap si Stanley ng mahigpit. Ang isang ina ay palaging magiging isang ina balik teren man ang mundo. Anak, ano ang nangyari sa'yo? Sino ang kaaway mo anak? Jake tignan mo ang anak natin. Deserve pa ba niya ang parusa mo? Ganito na nga ang sinapit ng anak natin. Patuloy mo pa rin ba siyang pahihirapan? Hindi ka ba naaawa sa panganay natin? Jake, siya ang ating panganay na anak. Umiiyak na sambit ng mommy niya kay Papa Jay habang yakap-yakap si Stanley. The punishment is different Anita. Stanley, ayusin mo ang sarili mo. Maging sapat na mapagbantay lalo na ngayong nagkaroon ka na ng kalaban. Kalabang hindi mo kilala, wika ng ama niya. Opo dad, nandyan si Sevana sa tabi mo. Magpasalamat ka kay Sevana. Stanley tatlong buwan na ang nakakalipas simula ng paghihiwalay niyo pero kahit papaano umaasa pa rin kami ng mami niyo na magkakabalikan pa rin kayo ang buhay mag-asawa ay puno ng mga hamon at mga pangyayari. Kakaharapin mo ang iba't ibang problema pero sa huli kayo pa rin ang makakapag-ayos niyan. Savannah, tandaan mo yung mga anak mo. Sila lamang ang kikilalanin naming tunay na dugong Tay Amora at wala nang iba. Seryosong wika nito. Dad, may anak pa po ako. Huwag nyo naman po sanang idamay ang bata. Pagmamakaawa niya rito, sa kabilang banda kasi sa puso niya ay anak pa rin niya ang dinadala ni Grace. Hindi pa nga isinisilang ang bata ay wala ng pamilyang tatanggap sa mga ito maliban na lamang sa kanya. Anak, doon sa babae mo, Stanley hanggang hindi mo iiwanan ang kerida mo ay maghihirap ka pa. Hindi mo ba naiisip, halos wala na ang ipon mo. Ngayon sabihin mo sa akin karapat dapat nga bang maging parte ng Tay Amora ang iba mong pamilya? Sambit ni Papa J. Tama si Papa J. Halos na ubos na ang savings niya. Kung may natira man ay pang-araw-araw na lamang nila. Ang kita niya sa butik at grill ay pinupuhunan niyang muli at ang sa butik ay inilalagay niya sa account ng kapatid na si Lance para unti-unti niyang mababayaran ang utang niya rito. Bueno. Panindigan mo iyang ipinaglalaban mo. Huwag mo naman sanang hintayin na mababaliw ka na dahil sa babaeng iyon. Sambit pa nito, Jake. Stop it. Pumunta ka ba dito para insultuhan ang anak natin? Saway ng mami niya kay Papa Jay. Hindi nakakagulat na tinawag siyang Zeus ng lahat ng mga matagumpay at matataas na uri ng kumpanya sa Asia. Wala nang mas magwawagi pa sa mindset ng ama niya. Babala lang iyon Anita. Maging mabuti at maging matatag anak. Marami ka pang haharaping mga problema sa buhay na pinili mo. Sana. Majay gising ka isang araw at magpapasalamat sa akin kung bakit kita pinahirapan. Ginawa mo ang iyong pagkakamali. Dapat ikaw ang humanap ng paraan at malunasan ito. Aalis na kami. Savannah iyalagaan mo ng mabuti ang mga apo namin ha. Goodbye. Wika ni Papa Jay at tumalikod na. Anak, magpagaling ka. Isipin mo ang mga salita ng iyong ama. Savannah, salamat at nandyan ka pa rin para kay Stanley. Kahit na sinaktan at iniwan kanya, ay hindi mo pa rin siya kayang tiisin. Mahabang salaysay ng mommy niya kay Savannah. Walang anuman mommy, sige po mag po kayo wika ni Sevana sabay yakap sa mga magulang niya bago pa man tuluyan na makaalis ang mga ito. Sevana, nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko sa iyo. Paano mo ako mapapatawad, Sevana? Gusto ko nang ituwid ang nagawa ko sa iyo. Sevana, mahal pa rin kita. Hindi ko na ang tunay mong halaga kung hindi ka pa nawala sa buhay ko. Naiiyak niyang sambit kay Sevana. Paano nga ba ang magsisisi? Ano ang gagawin niya upang kunin muli ang asawa niya? Gusto mong bumalik sa buhay ko. Tumango siya sa dating asawa. Yun naman talaga ang gusto niya. Ang maramdaman ang kalinga nito at pag-aalaga na hindi niya nakita at naramdaman kay Grace. Oo Savannah, tanggapin mo akong muli sa buhay mo. Naging tarantado. Naging bulag. Gago at tanga ako itinapon ko ang bagay na tunay na may halaga sa buhay ko. Hindi na niya mapigilan at napapaiyak na siya. Tinulungan kita. Binihisan at pinakain pero hindi big sabihin nun ay pinatawad na kita. Naging mabuting tao lamang ako sa mga taong kailangan ng tulong. Huwag mo naman sanang bigyan ng mali siya Seryoso at direktang sambit ni Savannah. Ang sakit ng bawat katagang sinabi nito hindi ata niya kaya ang sakit na nararamdaman niya sa oras na ito. Masaya na sana siya dahil nandito si Sevana at sinusuportahan siya. Sana ay patuloy na lang siyang nangarap na may halaga pa siya rito at hindi pa sana siya nasaktan. Hinayla niya ang isang kamay ni Sevana at dinala ang palad nito sa bibig niya at dinampian iyon ng halik at inilagay sa pisngi niya habang tumutulo ang luha niya. Ang sakit Sevana. Labis akong nasasaktan ngayon. Hindi ko siguro ito kaya Savannah. Patuloy na sambit niya. For once. Mangyaring ipikit ang iyong mga mata at humanap ng paraan upang medama ang iyong puso Stanley. Kailangan natin ng kagalingan at hindi natin mapapagaling ang ating sarili kapag palagi na lamang tayong nagmamadali. I need to heal my heart to Stanley dahil hindi ko alam at tinatanong ko rin sa sarili ko hanggang ngayon kung ano ang mali sa akin at kung ano ang kulang. Iniwan mo ako ng dahil lang sa isang dahilan. Dahil hindi ko kayang magkaanak. Yun ba talaga ang dahilan Stanley? O ginawa mo lang iyon na dahilan? Umiling siya. Savannah, ako ang mali. Ako ang may deperensya at wala sa'yo. Masyado kang perfect love. Ako ang dapat nasisihin rito. Naiiyak niyang wika rito. Magsimula kang muli Stanley. Ngunit bago iyon. Magumpisa ka kung saan ka nagkamali para tuluyan ka ng makakalaya. Isipin mo ang sinabi sa iyo ng iyong ama. Ikaw ang gumawa ng iyong pagkakamali. At dapat na ikaw ang lumutas nito. Wika nito sa kanya. Wala na siyang narinig pang bin ang git ulit ni sevon Nudge. Kailangan na niyang itama ang lahat katulad ng sinabi ng dating asawa. Kailangan din niyang magpagaling para makapagsimula ulit. Mamaya pag uwi niya ay kakausapin niya si Grace. He needs to get off without her katulad na lamang ng sinabi ng kanyang ama. Namimiss niya ang dati niyang buhay. Ang company na nakapangalan sa kanya. Ang mga panahong kaya niyang bumili kahit na ilang kotse. Eroplano at iba pa. Namimiss niya ang lahat lalo na ang mga masasayang alaala -ala nila ni Savannah na hindi man lamang niya binigyan ng halaga. Mga alaalang napagtanto niyang mas mahalaga pa sa pera at mga alaalang magiging alaala -ala na lang siguro dahil mukhang sarado na ang puso ng dating asawa. Siya ang may kasalanan sa lahat ng nangyari sa kanila. Tatlong taon ng kasal na ipinagpalit sa apat na buwang relasyon iniwan at sinaktan ang asawang napakaganda, napakabait at asawang napakamahalaga sa kanya. Sadyang napakatanga lamang talaga niya. Pati pag-uugali ng dalawa ay napakalayo. Ngunit ang kanyang unang pagkakita kay Grace. Ang first impression niya rito ay para itong isang anghel na bumaba lamang sa lupa. Pero anong nangyari ngayon? Paglabas niya sa hospital ay hinitid siya ng kanyang pinsan na si Cassius sa kondo niya. Kagaya ng plano niya ay ipagtatapat na niya kay Grace ang lahat. Aalis na muna siya patungong ibang bansa. Kailangan niyang hanapin ang sarili niya. Naliligaw ang tunay na Stanley. At ang paghahanap ng kanyang panloob na sarili ay malamang na magdadala ng kagalingan sa kanya. Saan ka ba galing Stanley? Nambabae ka kaya ka hindi nakauwi kagabi. Bulyo ni Grace sa kanya nang pagbuksan siya nito ng pinto. Ngunit tumahimik ito nang makita ang itsura niya. Mahal, anong nangyari sayo? Bakit may mga pasa at sugat ka? Grace, aalis na ako. Punong-puno na ako sayo. Mabuti pa sigurong maghiwalay na lang tayo. Susustentuhan ko na lang kayo ng anak ko. Seryoso at may din sambit sa babae pumasok siya sa loob at dumiretso sa kanyang kwarto at kinuha ang isang malaking melita at isa-isang nilalagay ang mga damit niya sa loob. Mahal, ano ka ba? Magbabago na ako Stanley. Please huwag ka namang ganyan kailangan kita. Kailangan ka namin ng mga anak natin. Bigla na lamang bumalahaw sa iyak ang babae. Tiningnan niya ito. It's empty. His heart is empty parang wala na siyang nararamdaman para sa babae. Stanley ano ba? Yung ugali ko ba ha? Kaya ko namang baguhin kung gusto mo. Stanley yung ginawa ko sa dati mong asawa. Hindi ko iyon sinasadya. Please huwag kang umalis. Paano na ako Stanley? Nasaan na ang mga pangako mo sa akin ha? Tawagan mo lang ako kung may kailangan ka. Mahal naman. Nagbibiro ka lang ba? Uuwi ka na ba sa asawa mo? humahagulgol pa ring wika nito. Ako, uuwi sa asawa ko. Nagbibiro ka ba? Hindi nga ako mapatawad ng asawa ko nang dahil sa ginawa ko. Tapos ngayon yun pa ang iisipin mo. Alam mo ba na sukdulan ang galit ni Savannah sa akin at kahit na ilang beses akong humingi ng tawad ay hindi niya ibinibigay. Sambit niya rito, dito ka pa rin magstay sa kondo. Nagpatuloy siya sa paglakad palabas ng kondo habang daladala ang isang melita sa isang kamay. Stanley, Stanley huwag mo akong iwan. Mahal, please magbabago na ako promise. Hinarang siya ni Grace sa pinto at patuloy pa rin sa pag -iyak. Nakita ko na ang lahat. Kung gusto mong magbago di sana noon pa. Pero ano, lumalala na ang ugali mo. Hindi kita main Indian Grace hindi na nga ako naniniwalang mahal mo ako. Actually tinatanong ko din sarili ko kung totoo nga bang mahal mo ako or mahal mo ako dahil may pakinabang ako sayo. Paano kung sabihin ko sayo na wala na akong mamanahin pa at wala na rin akong pera sa bangko? Maniniwala ka ba sa akin? Pipigilan mo pa ba akong umalis ngayon ha? Hindi na niya mapigilan pa ang sarili. Stanley mahal kita at kahit na wala kang pera o wala kang mamanahin ay sasamahan pa rin kita dahil mahal na mahal kita. Lumuhad si Grace sa paanan niya at niyakap ang magkabila niyang tuhod at para siyang santo ay eh sinasamba nito. I made up my mind Grace. Hinayla niya ang mga kamay nito at inalis mula sa pagkakayap sa mga binti at tuhod niya. Naiwang umiiyak si Grace habang nakaupo ito sa sahig hindi na niya nilinggan ang ulo sa kanya. Masakit rin naman para sa kanya dahil kahit na paano ay may pinagsamahan sila pero ang ipinakita nito ay unti-unting nagpabago sa lahat. Dalawang babae ang sinaktan niya. Kasalanan niya ang lahat at walang sino man ang dapat nasisisihin kundi siya. Nagkamali siya. Pinagtaksilan niya ang asawa at ngayon isa na namang puso ang madudurog dahil sa kanya. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa nakarating na siya sa kalsada sa tapat ng kondo niya at mag-aabang ng taksi. Hindi pa niya pinaayos ang sasakyang sinira ng mga taong nambugbog sa kanya. Stanley, bumalik ka sa akin mahal. Gagawin ko ang lahat Stanley. Bumalik ka lang sa akin. Hiyaw ni Grace na nakasunod pa rin pala sa kanya. Hindi na niya ito nilinggan dahil may taksi ang pumara sa tapat niya. Stanley, tulungan mo ako ang anak natin Stanley. Ang anak ko, tulungan niyo ako. Hiyaw nito at nang bamaling siya sa kinaroroonan ng babae ay parang grip ong tumutulo ang dugo sa hita nito pababa sa paa. Grace, tila bigla siyang natauhan at mabilis na tumakbo palapit sa babae at binuhat ito patungo sa loob ng taxi. Manung sa hospital po tayo. Wika niya. May malapit na hospital lang at ilang minuto lamang ay nakarating na sila. Ang anak ko, anak ko, malakas na hagulgol ang naririnig niyan kay Grace habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Pinagpapawisan at nilalamig siya sa sandaling iyon. Kung makukunan si Grace at mapapahamak ang mga anak nila ay kasalanan talaga niya. Agad na ines ng doktor si Grace samantalang siya ay nakaupo sa labas at naghihintay sa resulta. Hindi siya makadyos ngunit sa oras na iyon ay mataimtim siyang nagdasal sa Panginoon. Hindi niya mapapatawad ang sarili kapag may nangyaring masama sa anak niya. Sa tindi ng galit at emosyon niya para iwan si Grace ay nakalimutan niya kung ano ang posibleng mangyayari hindi nagtagal ay lumabas ang doktor na tumingin kanina kay Grace at lumapit ito sa kanya. Mr. Tai Amora, sorry talaga pero hindi namin nailigtas ang isang bata. Pero okay naman yung kakambal pero hindi totally safe dahil kailangan nitong obserbahan kung wala bang infection. Kailangan na munang manatili ni Mrs. ng dalawa hanggang tatlong buwan dito sa hospital kailangan kasing tanggalan ang isa at kailangan nating mag-ingat at obserbahan pa rin siya sa loob ng ilang linggo upang matiyak na walang infection sa loob. I am sorry for your loss Mr. Tai Amora. Seryosong wika ng doktor sa tapik nito sa kanyang balikat. Muli siyang napaupo sa upuan niya. Kawawa naman ang isang anghel niya. Napakasakit at guilty siya dahil siya ang may kasalanan. Kung hindi siya nagbigay ng stress kay Grace ay hindi sana mawawala ang isang anak niya. Dumating naman ang kapatid niyang si Lance. Nag-text siya tungkol sa nangyari. Silang dalawa ni Lance ang pinaka-closed kaya alam niyang tutulungan siya nito lalo na ngayong kailangan niya ng tulong. Lance, sambit niya sa bayakap sa kapatid. Kuya, ano ang balita? Parang pagod na pagod ka kuya. Nag-aalalang tanong nito, wala na yung isa, namatay ang isang baby namin at kasalanan ko talaga. Iiwan ko na sana siya. Wika niya sa kapatid, bro, kailangan ko ng tulong, ngayon palang kailangan ko ng maghanda ng malaking pera. Mananatili siya sa ospital ng ilang buwan at hindi sapat ang pera ko ngayon sa bangko para sa gastusin. Wika niya sa kapatid, kuya yun nga ang problema, pina-freeze din ni Dad ang mga account namin. Nakahold yun for 6 months bago kami makatransact ulit ni Drake. Gusto man naming tumulong pero kilala mo si Dad. Malungkot na sambit ni Lance. Pero may naitabi naman ako. Naunahan ko si Dad. Inabutan siya ng kapatid ng 100,000 pesos. Laking pasalamat niya dahil mabait ang kapatid niya hindi rin nila mapapakiusapan ang iba pang mga tayamot dahil dadaan talaga muna sa daddy niya bago magbibigay ng tulong ang mga ito. Mamaya ay tatawagan niya ang mga kaibigan niya at maghihingi ng tulong kahit na magkano para sa Pampa Hospital ni Grace. Ang ospital na ito ay ang pinakamahuhusay ngunit isa rin sa pinakamahal kahit isang linggo pa lang na nakakonfine sa hospital na ito ay aabot ay eh sa 300 to 400,000 ang bill. Ang tawag nga dito ng karamihan ay hospital ng mga mayayaman. Kuya, kailangan ko nang umalis ngayon. May flight ako papuntang Paris. Tapos na ang bakasyon ko rito. Mag-iingat ka kuya ha. Mahal na mahal kita. Sana maayos mo na ang buhay na pinasok mo. Hangad ko ang happiness mo Kuya Stanley. Niyakap siya nito ng mahigpit. Naiiyak siya dahil aalis na ang kapatid. Mamimiss din niya ito. Umupo siyang muli at tinatawagan isa-isa ang mga kaibigan niya. Nakalikom siya ng tatlong daang libong piso. Malaki na pero kulang na kulang pa rin. Hindi na niya alam kung sino pa ang lalapitan niya hanggang sa may pumasok na ideya sa kanyang isipan. Ang condominium unit niya pwede niya yung ibenta to raise millions. Malaki iyon at hindi kagaya ng ibang condo units na sapat lamang ang space. Bago pa naman dahil hindi niya masyadong nagamit. Tinawagan niya ang kilala niyang nagbebenta ng mga properties at sinabing ibebenta niya ang condo unit niya. Pinag-ipunan man niya dati yon pero sa pagkakataong ito kailangan na niya itong pakawalan para sa anak niya at kay Grace. Kanina ay inilipat na si Grace sa private room na nagkakahalaga ng 20,000 piso sa isang araw. Sumilip siya sa babae at nakitang tulog na tulog pa ito. May bahid pa ng luha ang mga mata nito. Alam niyang labis itong nasaktan ng dahil sa kanya. Hindi na niya alam kung ano pa ang gagawin dahil lahat naman ata ng ginagawa niya sa buhay ay mali at pangit ang resulta kagaya na lamang ng pag-iwan niya kay Savannah. Nagsisi siya sa huli dahil mahal pa niya ito. At ngayon kay Grace na naging kabayaran ang buhay ng isang anak niya na ngayon ay isa ng anghel. Ano pa ba ang sakit na hindi pa ipinagkaloob sa kanya? Kulang pa ba ang lahat nito? Hindi pa ba sapat ang lahat ng pagdurude niya? Hello Mark. Sagot niya sa kaibigang agent ng mga lupa at iba pang properties. I posted it on my site at may potential buyer na. Wika nito sa kanya. So kailangan niya palang hakuti na ang mga gamit nila ni Grace. San naman sila pupunta? Saan niya patitirahin ang babae? Stanley, ano ang nangyari sa anak ko? Okay na ba siya? Lumingon siya at nakita ang nang-aalalang nanay ni Grace. Okay na po si Grace pero nawala po ang isang baby namin. Kambal po sana malungkot niyang sambit sa nanay nito. Hi Diyos ko po, kawawa naman ang anak ko at ang apo ko. Bakit ano ang nangyari? Nadulas ba siya o ano? Tanong nito. Umiling na lamang siya at ayaw na niyang isipin pa ang nangyari kanina dahil kinakain siya ng kanyang konsensya. Nanay, Stanley, humahagulgol na sambit ni Grace nang naalimpungatan ito. Anak, Grace, kumusta na ang pakiramdam mo? Tanong ng nag-aalalang nanay nito. Okay po ako pero kanina. Narinig ko ang sinabi ng doktor sa ER na wala na daw ang isang baby ko. Stanley, bakit? Ang sakit. Muli na naman itong naalala ang nangyari at hindi na tumigil sa pag-iyak. Pati ang nana nito ay umiiyak na rin at nakayakap rito. Stanley, huwag mo akong iwan pakiusap gusto mo bang pati ang isa nating anak ay mawawala kapag iniwan mo ako Stanley? Mababaliw ako sa kakaisip sayo kapag iniwan mo ako. Huwag na please. Dito ka lang mahal. Pagmamakaawa ni Grace sa kanya. I ho. Maawa ka naman sa anak namin. Huwag mo naman siyang pabayaan. Kailangan kanya ngayon. Nawala na kayo ng isang anak. Hahayaan mo pa bang pati ang isa ay mapahamak? umiiyak na wika ng nanay ng babae at kulang na lamang ay lumuhad ito sa harapan niya. Huwag mo na munang isipin yan. Sa ngayon ay ang gastusin na muna ang iisipin ko. Binente ko nagkondominium ko para sa bills ng hospital na ito. According to your doctor, almost three months kang mananatili rito unless you show ned improvements. Binente ko ang kondo dahil wala na akong ibang choice itinakwil ako ng ama ko Grace. Sige mahal, kahit wala kang mamanahin ay ayos lang basta't huwag mo kaming iwan ng anak natin dahil kapag nangyari ulit iyon ay magpapakamatay ako Stanley. Baliw ka ba? Gulat niyang wika ngunit kinontrol niya pa rin ang sarili niya. Ay ho, bumalik na lang muna kayo sa bahay namin. Wika ng nanay ni Grace. Pero nay, napakaliit lang ng bahay natin. Hindi ako pwedeng bumalik doon lalo na si Stanley. Sanay siya sa aircon. Singit ni Grace sa usapan. Tama ang nanay mo Grace. Bumalik tayo sa squatter. Sa laki ba naman ang gagastusin natin dito sa hospital? Wala na sigurong matitira pa sa akin kahit na pang tayo ng bahay kubo. Seryoso niyang sambit. Mahal may negosyo ka pa. Ang grill house. Ang butik. Sa tingin mo ba matutustusan ng mga iyon ang pambayad natin rito? Listen, ang sabi mo magbabago ka na diba? Balik squatter tayo Grace at magpagaling ka na para hindi na tayo aabutin ng ilang buwan rito. Matigas niyang sambit sa babae. Okay, mahal sorry talaga, tipid nitong sambit sa kanya. Bababa na muna ako at may bibilhin ako ha. Saad ng mama ni Grace at umalis na muna ito. Mahal maraming salamat talaga dahil sa pangalawang pagkakataon ay pinili mo kami ng anak natin. Hindi ko talaga kaya na wala ka sa tabi ko. Sobra kitang mahal Stanley. Grace, walang magbabago. I will stay for the baby. Dapat lang talaga Stanley kung ayaw mong pati ang isang anak natin ay mawala siya na lang ang kakampi mo dahil sigurado ako na sa tindi ng galit sa iyo ng dati mong asawa ay kahit na anino ng mga anak ninyo ay hindi mo masisilayan. Wika ni Grace na batid ang sakit at pagpaparatang sa boses nito. Malungkot siya habang pinapasadahan ng tingin ang kanyang kondo. Someone has already bought it at ngayon ay abala siya sa pagpapalipat ng mga gamit patungo sa truck na nirentahan niya upang dalhin sa bahay ni na Grace. Hindi niya lubos na maisip na magiging ganito ang buhay niya. Kagaya ng sabi ng daddy niya ay paghahandaan niya dapat ang mga balakid na darating pa sa buhay niya. Ito na siguro iyon, ang pagbenta niya ng assets na pinaghirapan niya. Nagdeposit na kaagad siya ng pera sa hospital para wala na siyang problemahin pa sa mga bills na darating pa. Napagtanto niya na hindi lamang pangalan at salapi ang mga nawala sa kanya kundi pati na rin ang mga kaibigan at kapamilya. niya. Kung sa bagay, sino ang gugustuhin ang makasama siya? hindi siya isang magandang example para sa mga kaibigan niya at maski na rin ang mga kapamilya niya ay itinatakwil siya dahil sa ginawa niyang panloloko sa kanyang asawa. Hapon na nang matapos ang kanilang paglipat ng mga gamit sa truck. Pati siya ay tumutulong na rin dahil lahat ata ng mga gamit ay kinuha niya. Hindi niya ring maiwasang malungkot dahil ang kondo na ito ay isa sa mga ipinundar niya bunga ito ng stress at pagtatrabaho niya ng maayos sa company. Ay ho, hayaan mo na ang mga gamit. Kami na ang bahala. Wika ng nanay ni Grace nang tumulong siya sa mga lalaking taga-squatter sa pagbubuhat. Hayaan niyo na po akong makatulong. Sambit niya rito. Maraming mga tao ang tumulong sa kanila sa pagbuhat ng mga gamit galing naman sa truck patungo sa bahay ni na Grace karamihan sa mga ito ay ang nakatambay sa tindahan ng kapitbahay ni na Grace. At ang karamihan ay pawang mga walang damit na pangitaas na suot. Nang matapos siyang tulungan ay binayaran niya ang mga ito. Siya naman ay sandaling nagpahinga sa loob ng bahay. Sa couch na galing pa sa kondo niya. Muli niyang sinipat ang kabuyuan ng bahay ni na Grace. Pinaayos na niya ito dati at hindi na katulad ng una ang itsura nito na isang yugyog lamang ay masisira na. Isa lamang ang kwarto ng bahay na inookupa na ng lahat ng miyembro ng pamilya. Kung tutuusin ay kaya pa naman niyang magrenta ng isang apartment ngunit nang dahil kay Grace ay kailangan niyang gawin ito. Kailangan din niya itong ibalik dito. At nang mapagtanto niya kung saan siya nang galing. Samantala, nakatambay lamang ang kotse ni Savannah sa tapat ng bahay ni na Grace. Kanina pa siya nakasunod sa kotse ni Stanley. Nakita niya ang mga gamit nito na nililipat mula sa kondo nito. Hindi nito alam na siya ang bumili ng kondominium unit ng lalaki. Hindi niya alam kung bakit pero alam kasi niyang may sentimental value ito kay Stanley at alam niya ang kwento sa pagsasakripisyo nito hanggang sa nakuha nito ang kondo. Unlike other billionaire dad, Papa J doesn't spoil his children. Kailangan nilang kumita kung ano ang gusto nilang kumita. Nagulat siya nang may kumatok sa kotse niya ang buong akala niya ay ang mga bata pa rin kanina na binigyan niya ng pera dahil panay ang katok ng mga ito sa kotse niya at humihingi ng makakakain. Pero si Cassius Tai Amora ito. Ano ang ginagawa ng kulag na katorito? Binuksan niya ang pinto ng kotse niya at pinapasok siya. Ano ang ginagawa mo rito? Tanong niya sa binata. Sinusundan ka. Hindi ko inaasahan na dito ka pupunta. So ito na ba ang bagong kabanata sa buhay ni Stanley? Dito talaga siya titira. Ibig kong sabihin, wala namang masama pero hindi talaga siya sanay dito. Wika ng binata. May choice pa ba siya? Binenta pala niya ang condo unit niya at ako ang bumili. Naghihirap na talaga ang pinsan mo. Wika niya rito. Bakit parang kinakabahan ka sa kanya, Savannah? Totoo bang nakamove on ka na talaga? Sa ginagawa mong ito, obviously you are not helping yourself. Wika nito sa kanya. Sa totoo lang, dapat naman ay wala na siyang pakialam sa dating asawa niya pero minsan ay nananaig pa rin ang awa sa puso niya. May katiting na awa pa siyang nararamdaman kahit na nasaktan siya ng husto dati dahil sa ginawa nito. Mas mabuti pa kumain na lang muna tayo. Alam mo kung aalalahanin mo pa ang nakaraan patuloy ka lang masasaktan Savannah. Alam ko namang mahirap makalimot. Tumatagal ng mahabang proseso bago mo ito makamit ngunit ang isip nito ay higit sa bagay ngayon. Hindi ko lang din kasi inexpect na ganito kaagad ang mangyayari sa kanya. Tipid niyang sambit sa binata. Alam ko dahil kahit na ako ay naaawa na ngunit kailangan niyang matutunan ang kanyang leksyam. Parang Gina Yuma ata si Stanley. Nasobrahan na ang pagiging bulag. Tumango lamang siya rito. Sige Tara na. Let's go somewhere else to eat. Libre mo ako ha. Wika niya sa binata ngunit habang bumibiyahe na sila ay tinawagan naman siya ni Zarina. Akala ba niya ay nasa ibang bansa ang kaibigan niya? Bes, nandito ako sa mansyon. Kasama ko si Tito Jake kailangan kanyang makita. Wika nito sa kanya Saturday ibinaba na ang tawag. Dumiretso na muna sila sa mansyon ni na Papa J. Katulad ng sinasabi ni Zarina ay nasa library ang dalawa at tila seryoso ang pinag-uusapan ng mga ito. Kanina ka pa ba dito, Bes? Tanong niya kay Zerina pagkatapos niyang magmano kay Papa Jay na bigla na lamang napakunot ang noo nang makita silang magkasamang pumasok sa loob ni Cassius. Nakita niyang lumapit naman si Cassius sa ama at nagmano rito. Umupo kayo. Pinatawag kita dahil gusto kitang kausapin about sa mansyon ninyo ni Stanley. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na tay Amora ka pa rin. Masyadong malaki ang mansyon na iyon para abandonahin lamang. Maaari kang manatili doon Savannah. Mas maganda kapag sa mansyon na iyon lumaki ang mga apo ko. Seryosong wika ni Papa J. She already think about it. Inunahan lang talaga siya ni Papa J. Opo pwede naman po. Good. Ipapaayos ko na iyon para sa pagbalik mo Savannah. Don't worry ako na ang magpapasweldo sa mga maids at guards na ilalagay ko sa mansyon. Sige po dad bo can't promise. To stay there for good. Nabalitaan mo ba ANQ nangyari sa babaeng iyon? I am sure ipipilit niya kay Stanley na bumalik sa mansyon. I saw different woman of her kind. Akala siguro niya ay hindi namin alam akala niya inosente kami tito. Hayaan mo na muna silang dalawa. Let them enjoy their fate. Pareho sila ni Stanley na may dapat na matutunan. Pero Zarina, kung lumala ang mga bagay mangyaring huwag mag tulungan ang aking anak. Wika ni Papa J habang kausap si Zarina. She knew it. Alam naman niyang hindi lahat ng ipinapakita na pagiging istrikto ni Papa J ay totoo. Ama pa rin ito ni Stanley at panganay iyon. So you mean best Nandito ka talaga. Oo best Sorry kung kailangan kong palabase na nasa ibang bansa ako. You know why right? I investigated Don Israel dahil siya ang may-ari ng Black Helix na nasa tapat ng kondo ni Stanley. Panimimula nito. Malalaman mo mamaya Savannah. Wika naman sa kanya ni Cassius. Sa kalanggitnaan naman ng pag-uusap nila ay may tumawag kay Papa Jay. Isang buntong hinga ang pinakawalan nito bago ito nagsalita. Somebody called me. Nakanidnap si Stanley. Mahina nitong sambit. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ni Savannah. Kagagaling lamang nila sa squatter area kanina. Kung nanatili lang sila, siguro naabutan pa nila ang mga taong kumuha kay Stanley. Hindi na kailangang malaman kung sino ang kumuha sa kanya. Isang tao lamang ang may rason kung bakit nito ipapadukot si Stanley Si Don Israel lang Wika ni Zerina Ye yeah, because iyon naman ang negosyo niya Nagkataon lang na inagrabyado siya ni Stanley Wika ni Cassius Alam nyo naman kung sino ang may kasalanan nito Walang iba kundi ang babaeng iyon Ang gold digger na iyon Inaakit niya siya At ito namang tanggang si Stanley ay nagpagamit naman nang gagalaiting wika ni Papa J. Tumayo si Zarina at Cassius. Tatawagin ni Don Israel ang sinumang mang pinakamalapit na miyembro ng pamilya. Kung hindi niya ito tatawagan, iisa lang ang misyon ng Don. Walang iba kundi ang patayin si Stanley. Teka, naalala ko yung relonya. Connected pa rin ito sa phone ko wika niya nang maalalang naglagay pala siya noon ng trackang device sa cellphone ng dating asawa. Magagamit naman pala niya iyon ulit. Binuksan niya ito at sa wakas nakita na nila ang lokasyon niya ngayon. Nasa isang isolated na isla si Stanley. Isang tagong isla na kinakatakutan ng mga tao dahil pugad raw ito ng rebelde. Ouch! Wika niya nang makaramdam ng bahagyang pangingirot ng tiyan niya sambit niya habang hinahawakan ang kanyang ang tagerliran. Labis ba siyang nag-alala para sa asaw dahil sa nakaabang na panganib para rito? Are you okay Savannah? Tanong ni Serena sa kanya nang mapansin ang bahagya niyang pagtili. Oo, oo, I am fine Bess. Wika niya. Manatili ka lamang dito Savannah. Kami na ni Cassius ang bahala rito. Mamaya, palihim kaming pupunta sa islang iyon at ililigtas si Stanley. Sambit ni Zarina, sasama ako bes. Kaya ko naman. Kilala mo ako. Kaya ko ang sarili ko. Savannah tandaan mo, si Don Israel. Siya ang may malaking galit kay Stanley dahil kinuha niya ang isang taong mahal na mahal niya at palagi niyang pinupuntahan sa VIP bar na iyon. Nagbigay siya ng mga regalo na nagkakahalaga ng millions para lang makuha si Grace. Pero bigla na lang dumating si Stanley sa eksena. May isang footage ang nakita namin. Noong gabing tumaka siya sa VIP bar nang may ipinakita ang pinsan mong si Bella na isang bagay sa kanya. Hindi namin makita ang nangyari. Hindi na nahagip ng CCTV dahil masyadong madilim ang kalsadang tinakbuhan niya. Pero nakita namin ang sasakyan ni Don Israel na dumaan kung saan tumakbo si Grace. Natahimik siya. Baka may nangyari ng gabing iyon. Noang the Don. Nahuhumaling siya kay Grace. Kailangan ko pa ng ibang CCTV. Dagdag pa ni Zarina. Paano kung kanidnap siya noong gabing iyon at pinilit na makuha ang at mag-alaw si Grace? At ang sanggol na kanyang ipinagbubuntis ay kay Don Israel. Tanong ni Adi, I can feel it. Hindi tay amora ang dinadala ng babaeng iyon. Pinili lamang niya si Stanley dahil mas mayaman ito at bata. Pwede ba akong sumama? Parang gusto kong ako mismo ang pumatay sa Don Israel na 'yan. Nang gagalaiting wika ni Papa J. Papa J, wag na po. Baka po mapahamak po kayo ang puso nyo po. Relax lang po. Magtiwala po kayo sa amin ni Nazarena at Cassius. Singit ni Savannah. Kitang kita niya ang umuusok na ilong ni Papa Jay sa oras na iyon. Ang lugar na iyon ay pinamumugurin ng mga rebelde. Kaya nangangahulugan lamang na konektado si Don Israel sa mga rebelde sa islang iyon. Yung mga taong sumusunod kay Stanley ay mga tauhan ni Don Israel at kung si Don ay nahuhumaling kay Grace. Siguradong aalisin niya ang lahat ng sumusubok na humadlang sa kanyang daan. May tiwala ako kay Zarina at Cassius. Secret assassins ang mga yan ng pamilya. Ako lang ang nakakaalam dahil they are my protectors. Sila ang nasa likod ng aming negosyo na nagkalat na sa iba't ibang parte ng mundo. Pero Savannah, baka mapapahamak ka. Nag-aalalang wika ni Papa J. Papa J. Wika niya habang ipinapakita niya sa kanya ang kanyang kwintas. May naka-engrave na Lady Red sa likod. Ano iyan? Tanong nito. Kasabay nito inilabas rin ni Zerina ang magkaparehong necklace at ipinakita kay Papa J ang code name niya na naka-engrave din sa likod. Tapos ipinakita din ni Cassius ang necklace niya na may naka-engrave din na code Black Hunter. Santissima, Savannah, all this time. Isa ka rin palang assassin. Mabuti at hindi mo binaril ang dalawang iyon. Gulat na sambit ni Papa J. Papa J, may puso po ako. Hindi ko kayang gawin yon. Si Stanley po ang dahilan kung bakit umalis ako sa Golden Scorpion at siya rin ang dahilan kung bakit numalik ako sa pagiging assassin. Sagot niya rito, My God, hindi ako makapaniwala. Napakaamo ng mukha mo at napakamahinhin mo, Sevana. Huwag na po kayong magtaka, Papa J. Iyon lang ang gusto ko. For a change. Aniya. Ilang minuto pa silang nag ngunit hindi na marinag ang boses ni Papa J dahil tulalang tulala ito habang nakatitig lamang sa sinasabi nitong maamo ang mukha eksaktong 11 na ng gabi nang magsimula silang sumakay ng rubber boat patungo sa isla. May makina ang rubber boat na iyon ngunit pinili nilang hindi na muna gamitin ang motor nito. Bagko sa kalanggitnaan ng biyahe ay pinatay na nila ang makina at tanging sagwa na lamang ang ginamit nila para hindi sila makakuha ng pansin mula sa mga rebelding na mamalagi doon. Pugad iyon ng mga mercenaries at ng mga rebelde kaya naman kailangan nilang maging maingat. Dahil hindi rin pangkaraniwan ang mga kalaban nila. Dalawang rubber boats ang sinakyan nila. Ang isa ay sakay si Taylor at Zarina samantalang magkasama naman sila ni Cassius. Nakasuot sila ng kanya-kanyang earpiece. Tumungo sila sa iba't ibang direksyon ng isla sila ni Cassius ay sa kanan habang ang dalawa ay sa kaliwang bahagi naman ng isla. Kailangan pa nilang malaman kung saan ang aktwal na lokasyon ni Stanley. Iniwan nila ang mga robber sa tabing dagat. Itinago nila iyon sa isang masukal na damuhan at itinali iyon sa malaking bato. Lahat sila ay nakasuot ng itim at tanging mata lamang ang malinaw kapag titingnan sila hindi rin sila maaaninag sa dilim ng kanilang mga kalaban. Savannah on position. Wika niya sa mga kasamahan. Nasa pinakamataas na puno siya ng isla at handa na siyang e-cover si Cassius habang isa-isa nitong sinisilip ang mga kubo ng islang iyon para hanapin si Stanley. Nakamata si Savannah sa bawat galaw ni Cassius. Ganun rin naman si Zarina at Taylor. Na nagnaghahanap din kay Stanley. Cassius, may paparating, lumiku ka pa kaliwa, may maliit na daan, tapos magtago ka dyan. Utos niya kay Cassius nang makitang may papalapit na mga lalaki sa posisyon nito. Kagaya ng utos niya sa binata ay nakapagtago naman ito bago pa ito mabisto ng kalaban. Kung maari lang sana ay hindi na sila mapapalaban. Kung makikita lamang nila si Stanley ay itatakas na lamang nila ito. Hindi nila masabi at baka ma-outnumbered sila ng mga kalaban. Pero sigurado naman sila na kahit kakaunti lang sila ay sapat na dahil sa kanilang kasanayan at mga pagsasanay. Negative sa mga maliliit na kubo. Taylor, what's your position? Tanong ni Cassius. Two-story building. Papasok ako. Zarina maghanap ka. Nang posisyon sa loob ng building. Wika ni Taylor kay Zarina. Copy. Savannah stay on your position. Wika naman ni Serena sa kanya. Copy. Wika niya. Napakatahimik ng paligid. Marahil ay dahil alas 12 na ng gabi. Positive. Tay Amora is here and alive. Third floor. Tila na himasmasan siya nang marinig ang sinabi ni Taylor. How could she still really care like this hearing that he is found alive? Pero pagkatapos magsalita ni Taylor ay tumunog ang isang malakas na alarm na kaparehas sa tunog ng school bell kapag oras na nang uwian. Then sa isang iglap ay parang tumatakbong mga langgam ang mga taong armado papasok sa two-story building. Papalapit na ang mga kaaway sa loob ng gusali. Hindi ako makakapag-cove mula dito. Wika niya sa mga ito. Isa-isa niyang pinagbabaril ang mga taong pumapasok sa loob ng building. Karamihan ay sa ulo ang tama ng mga ito. Sinanay din siya bilang sniper at magaling na runner. Pinakamabilis ang galaw ni Taylor sa mga asasin kaya nga ito ang tinatawag na black ghost. Pero sa mga babae ay siya ang pinakamabilis at madaling magpalipat-lipat ng pwesto. Nakita niya ang mga tauhan na nakahalata na may sniper na bumabaril sa mga kasamahan nila kaya ang iba ay mabilis na tumalikod upang siguro ay hanapin siya. Patuloy pa siyang bumabaril sa mga entrance ng building. Sa dinami-dami ng kalaban nila ay baka masyadong mahihirapan ang mga kasamahan niya. Parang zombie apocalypse ang mga tao sa isla. Kahit siya ay nalilito na kung saan babaril. Umakyat pa siya sa taas ng puno nang makitang may mga tao ang patungo na sa direksyon niya. Pumunta siya sa malaking sanga na konektado sa punong inakyat niya at mabilis na lumipat doon. Isinukbit niya ang malaking sniper rifle sa likuran at kinuha ang isang 45 caliber gun at nakipagputukan sa mga taong nasa ibaba ng malaking puno. Isa-isa naman niyang naitamba ang mga sumunod sa pwesto niya. Nang makitang marami pang paparating ay mabilis siyang tumakbo at nagtago sa isang hukay. 25 26, 27, 28, wika niya napatuloy pa rin sa pagbibilang kung ilan na ang naitamba niya. 30, 31, napamura siya nang hindi na pumutok ang baril niya dahil naubusan na siya ng bala. Itinago niya ang kanyang baril at inilabas ang dalawang kutsilyo at hinawakan niya iyon sa magkabilang kamay. Umalis siya sa hukay at nagtago sa isang malaking puno. Hindi niya alam ang eksaktong posisyon ng kalaban ngunit naririnig niya ang ingay ng mga tuyong dahon ng puno na naglikiyan ng ingay kapag tinatapakan ang mga ito. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at itinuon ang pansin sa tunog. Dalawang lalaki ang papalapit sa kanya. Kinakalkula niya ang perimeter at habang ang lalaki ay humahakbang sa mga dahon na palapit sa kanya. Agad niya itong ginulat sa mga nakamamatay na pag-atake. Tinamaan ang isa sa puso at nang malapit na ang isa ay mabilis siyang nagbakkik at pinutukan ito sa noo. Siya ay mas mabilis kaysa sa kanila. Mas matalino kasi expert siya sa paghawak ng armas specially sa at ganitong klase ng mga kutsilyo. Alam niya kung saan ibabaon iyon lalo na ang mga bahagi ng tao na kapag sinaksak ay mabilis na magdurugo at mabilis ring mawalan ng buhay ang isang tao. Oh my God! Bulalas niya nang makita ang humigit kumulang na sampung tao na palapit sa kanya at inulan siya ng bala. Agad siyang nagtago muli sa malaking puno. Ay tanga, mura niya sa sarili dahil hindi niya nakuha ang mga armas ng kalaban. Napa sign of the cross siya. Ito na siguro ang huling araw niya. Hoy, hindi ka nag-amen. Namilog ang mga mata niya nang makita sina Lucy Violet at Leila Frost na nagtatago rin sa malaking puno sa tabi niya at nakikipagbarilan rin sa mga rebelde. Anong ginagawa nyo rito? tanong niya. Si Ruby Rose hindi nyo kasama. Of course. Helpong our friends here. Hindi nyo naman kasi kami sinabihan. Bulong Leila na hindi makapaniwala. Ruby Rose is coming. Susunod na iyon after 30 minutes. Sambit naman ni Lucy. Teka, pagkatapos nito ilibri mo kami sa inasar na manok ni Jelaiha. Only rice with palabok. Wika ni Lucy habang patuloy na nagpapalitan ng bala sa mga kalaban. Puro pa rin pagkain ang nasa isip mo Lucy. Nasa kalanggitnaan tayo ng labanan. Hiyaw ni Leila sa kaibigan nila. Cover me girls sambit niya sabay gulong sa lupa upang makuha ang dalawang baril ng mga rebelde na naiwan niya kanina. Ang dalawa ay walang tigil na pinuputukan ang mga paparating paring mga kalaban. God, only kalaban ba ito? Hindi sila nauubos. ba ang nawika ni Lucy sa kanila. Girls kayo na muna ang bahala ha. Kailangan kong pumasok sa loob. L. Wika niya sabay takbo patungo sa two-story building. Habang nasa itaas kanina ay inaral na niya ang magiging alternate route niya mula sa building na ito. Sambit niya sa mga ito. Muli siyang umakyat sa malaking puno na nasa tabi ng two-story building at dumaan siya sa bentana na nasa third floor ng gusali. Nagraratratan na sa bahaging iyon. Nakita niya si Cassius na nagtatago sa malaking poste at nakikipagbarilan sa mga kalaban na paakyat sa palapag na iyon si Taylor na nakikipag-close combat sa mga kalaban. Nang marami na ang kalaban nito ay nagpasabog ito ng smoke grenade upang makalayo ito sa mga kalaban na nakaharang narito. At nang makalayo si Taylor ay isa-isa niyang babarilin ang mga taong naiwan sa makapal na usok. That's his secret kaya ito tinaguri ang Black Ghost. Nawawala at biglang lumilitaw muli upang tapusin ang kanyang mga kalaban ng walang anumang kahirapan. Mabilis siyang lumapit kay Cassius upang tulungan itong makontrol ang mga kalaban. Cassius, nasan na si Stanley? Sigaw niya rito, nasa rooftop na sila Savannah. Hawak pa rin siya ni Don Israel. Sinubukan namin iligtas siya pero mas marami sila kaya wala kaming pagpipilian kundi ang manindigan at lumaban. Wika nito sa kanya. Bigla siyang tumakbo papunta sa hagdanen patungo sa rooftop. Hey Savannah, teka wag kang sumugod na mag-isa. Sigaw ni Cassius na patuloy pa rin hinaharap ang walang katapusang kalaban. Kailangan kong sumugod Cassius. I be fine. Mabilis siyang umakyat sa taas patungo sa rooftop tinanggal niya ang kanyang black bonnet dahil tila nahihirapan siyang huminga kahit may butas naman iyon. Tatlong bala ang ipinutok niya para sa tatlong tauhan ni Don Israel na nakasunod rito. sevannab si Natigilan siya nang makita si Stanley at hawak ng isang tauhan ni Don Israel at nakatutok ang baril nito sa sentido ni Stanley. Kitang-kita niya kung paano namilog ang mga mata ni Stanley nang mabilis niyang binaril ang tatlong lalaki na walang kahirap-hirap. Human Shield, ang ginagawa ng Don Israel ngayon kay Stanley. Sa likuran ng mga ito ay may maingay na helicopter. Papasok na sila sa loob nito nang dumating siya. Itataas na sana niya ang kanyang baril upang asintahin ang nakahawak kay Stanley ngunit natigilan siya ng makarinig ng ingay na nagmumula sa helicopter. What the? Bulalas niya nang makita ang isang malaking gatsling gun sa loob nito na nakatutok sa kanya. Savannah, magtago ka. Sigaw naman ni Stanley nang makita rin siguro nito ang gatsling gun. Mabilis siyang nagpagulong-gulong nang pumutok iyon. Nagtago siya sa malaking poste trying to avoid the bullets. Hinawakan niya ang kanyang braso at napamura nang makita ang sariwang dugo na dumadaloy mula rito. Mabuti na lamang at daplis lamang iyon. Nang tumigil na ang pagputok ng Gatling gun ay lumabas siya at mabilis na tumakbo at hinabol ang papaalis ng helicopter. Nakita niya itong malapit ng lumampas sa pinakadulo ng building kaya habang may oras pa ay mas pinabilis niya ang takbo upang maabot pa ito. Tumalon siya at nahawakan ang isang lubed na nakasokbit sa helicopter. Mas tumaas pa ang lipad nito habang siya ay nakakapit rito at patuloy na sinusubukang makaakyat pa. Binaril niya ang isang tauhan ng Don ng tuluyan na siyang nakaakyat sa loob. You son of a... Mura ni Don Israel nang makita siya. Sinuntok niya ito sa magkabilang pisngi. Si Stanley naman ay iginapos sa leg ni Don Israel ang nakakabit na kadena sa mga kamay nito at sinubukan na sakalin ang Don. Aray sigaw ni Van habang hawak nito ang binti nito. Binaril ito ng piloto ng Don at dahil sa tinamong sakit ay nabitawan nito ang pagkakasekol kay Don Israel. Sa nakita niya ay bigla niyang binaril ang piloto. Umikot-ikot ang helicopter sa taas. Stanley, let's jump to the water. Sigaw niya kay Stanley. Si Don Israel ay nawala ng malay nang dahil siguro sa pagkakasekal rito kanina. Hoy, Tay Amora tatalon ka ba o magiging barbecue ka na sa loob ng helicopter na ito? Bulyo niya kay Stanley nang makita itong natulala nang makita kung gaano kataas ang itatalon nila. In a while ay nakita nilang may isang helicopter na nakasunod sa hindi kalayuan. Kilala niya ang helicopter na yun. Kay Taylor yun. Si Tanya ang nakita niyang nandoon. Kung ayaw mong tumalon, di magpaiwan ka na. Wika niya kay Stanley. No, sasama ako sa iyo Savannah. Sigaw nito. Hinawakan niya ang isang kamay nito at sabay silang tumalon sa malawak na dagat ipinikit niya ang kanyang mga mata. She just want to imagine na she is just para gliding as of that moment. Hinawakan niya ang kanyang chan. She comfort her babies deep within. Sinasabi sa kanila na magiging maayos din ang lahat sa lalong madaling panahon. Nang nagdive na sila sa tubig ay mabilis niyang binuksang muli ang kanyang mga mata at hinanap si Stanley. Nakita niya itong lumulubog sa tubig lumangoy siya pababa at hinayla ang kadena nito upang makaakyat silang muli. Ingay ng helicopter ang naaninag niya nang umakyat silang muli. Stanley gumising ka na. Sigaw niya rito at sa lakas ng paghampas niya sa mukha nito ay tuluyan na itong nagising. Humawak ka sa lubid. Sigaw ni Ruby Rose. Ang piloto ng helicopter na nakita niya kanina pareho nilang hinawakan ang lubid sa helicopter habang lumilipad ito pabalik island. Sigaw ni Lucy ang narinig nila nang makarating sila sa tabing dagat. Sina are they okay? Tanong niya sa mga ito. Siyempre naman, die hard ang tatlong iyon. Sagot nito, hey, Stanley are you okay? Let me remind you that this is true to life at hindi ito simulation. Natulala ka Sambit pa ni Lucy kay Stanley. Nakatingin lamang si Stanley sa kanya at kanina pa ito hindi kumukurap. Savannah ikaw nga ba iyan? Saan mo natutunang humawak ng baril? Bakit ka magaling makipaglaban? Tumalon ka pa sa isang helicopter at nakipagsapalaran para sa akin. Hindi makapaniwalang sambit ni Stanley sa kanya. This is Miss Stanley ito ang ginawa mo sa akin. Noong nalaman ko na nakidnap ka, alam kong mamamatay ka na. Ang sabi ko sa sarili ko, ayaw kong mamatay ka dahil gusto ko pa ring makilala ka ng mga anak natin kahit na iniwan mo kami. At isa pa, kahit na sinaktan mo ako at pinili mo ang babae mo. Kahit ilang beses mo na akong sinaktan. Nire-respeto parent kita bilang ex-husband ko. Pinili kitang iligtas dahil mabuti akong tao Stanley. At yun ang kahinaan ko bilang asasin. Matapang niyang sambit sa dating asawa. Go to hell. You ruined my plan. Sabay silang lumingon sa taong umahan mula sa tubig dagat na may hawak na baril at itinutok ang baril kay Stanley. Biglang nag ang katawan niya at mabilis siyang hamarang sa bala na para sana kay Stanley Tayamora Amora. Mabilis rin namang bumunot ng baril si Lucy at ilang ulit na pinutukan si Don Israel na inakala nilang namatay na kanina. Savannah, stay with us. Hindi makapaniwalang hiyaw ni Lucy. Dumudugo ang tagiliran niya at maraming dugo na rin ang umaawas mula sa pagkababae niya. No, no, hindi pwede. Malakas niyang hiyaw. Savannah I am so sorry. Hindi mo dapat ginawa yon. Savannah gumising ka. Huling katagang narinig niya mula kay Stanley bago pa siya nawala ng ulirat. Dumating si Nakashas, Zarina, Taulor at Leila. This place is the location kung saan sila dapat na magkita. Lalapit pa sana si Stanley kay Savannah pero bigla lamang itong itinulak ni Cassius at napabuwal ito sa lupa. Hayaan mong kunin ko siya. Lumayo ka sa kanya. Sambit nito sa pinsan si Taylor na ang piloto nila pa uwi. Pabalik sa Golden Scorpion Private Hospital na para lamang sa mga assassins. Maraming mga magagaling na nurses, doctors at surgeons sa Golden Scorpion. Nang dumating sila ay kaagad na dinala si Savannah sa operating room. Hindi naman nagtagal ay may tatlong lalaki ang dumating sa hospital. Walang iba kundi ang sikat ay eh, local businessman na ama ni Savannah na si Jacob Smith kasama nito ang dalawang panganay na anak na kambal na sina Ashton at Jade. Lumapit rito si Stanley upang magmano sa ama ni Savannah. Ngunit suntok ang semalubong rito galing sa mga kapatid ni Savannah. Hindi pa sana titigil ang dalawa kung hindi inawat ni Taylor. Akala mo ba hindi namin alam ang nangyayari sa inyo ng anak ko? akala mo ba wala kaming alam na iniwan mo siya at pinili mo ang babae mo? Naalala mo ba noong namanhikan ka sa amin? Ang sabi ko na kung pakakasalan mo talaga si Savannah, huwag mo siyang sasaktan. Pero hindi mo tinupad iyon. Kaya Tay Amora, simula sa araw na ito ay hinding hindi ka na namin matatanggap pa. Madamdaming wika ng ama ni Savannah kay Stanley. Wala naman naging sagot si Stanley kundi luha at sipon dahil sa oras na iyon ay pinaalis na rin siya sa establishmentong iyon. Stanley POV. Nakahiga siya ngayon sa hospital bed na halos hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Parang saysebog na ata ang utak niya sa kakaiisip sa mga masasakit na katutuhan ng isinampal sa kanya ng harap-harapan kasama niya ngayon ang kanyang pinsan na si Cassius. Nasa isang hospital siya ngayon at pinapalinis ang natamo niyang sugat kagabi. Pero hindi niya alintana ang sakit na dala ng sugat na yon bagkos ay mas masakit pa ang sakit na damang dama niya sa puso niya ngayon. Hanggang ngayon ay manhid pa rin ang kanyang binti. Wala siyang maramdamang sakit dito. Samantala, balik tanaw sa araw ng pagkidnap kay Stanley. Ano ba ang kailangan nyo sa akin? Pera ba? Kung pera. Nagkakamali kayo dahil wala akong maibibigay sa inyo. Sino ba kayo? Bakit nyo ako kanidnap? Sambit niya sa mga taong nasa harapan niya sa sandaling iyon. Nakita niyang bomb ulong ang isang matangkad na lalaki sa taynga ng isang may edad na lalaki na nakatayo mas malapit sa kanya. Ikaw, wala kang maibibigay sa amin pero ang ama mo meron. Noong una, hangarin ko ay patayin ka pero nagbago ang isip ko. Peperahan ko muna ang pamilya mo bago kita ililibing ng buhay sa lupa. Mas lumapit pa ang may edad na lalaki sa kanya. Ako, papatayin mo. At bakit naman? Wala akong atraso sayo. Hindi nga kita kilala. Wika niya. Mala demonyo itong ngumiti. Inabutan pa ito ng nakasinding sigarilyo ng isang lalaking nasa likuran nito. Kinuha naman iyon ng may edad na lalaki. Hinisit at ibinuga sa mukha niya. Napaubo naman siya dahil sa dami ng usok na naamoy niya. Kung gayon magpapakilala muna ako sa iyo Stanley Tayamora, Amora. Ako nga pala si Don Israel Fuerte. At bakit naman hindi kita papatayin? Inagaw mo ang kaisa-isang babaeng nilan ko ng oras at pera. Walang hiya talaga ang babaeng yun. Pero alam mo bang isang gabi kanidnap ko siya, pinagsawaan ko ang babae mo, paulit-ulit na ginamit, pinarausan. Maraming beses akong nilabasan at alam mo ba na pangalan mo ang sinisigaw niya habang ako ang pumapaibabaw sa kanya. Nalaman ko palang buntis siya, may posibilidad na akin ang dinadala ng babaeng yun. Natahimik siya, totoo ba ang sinasabi mo? bakit hindi siya ang tatanungin mo Tay Amora? Pero hindi na pala pwede dahil hanggang dito na lamang sa isla ang buhay mo. Napakasama mo. Dun Israel, napakaganda naman pala ng legal mong asawa Tay Amora. Pagkatapos kitang patayin. Siya naman ang kikidnapin ko at gagawin ko sa kanya kung ano ang ginawa ko kay Grace. Mukhang masarap ang legal mo. Mukhang mas mag-e-enjoy ako sa kanya. Nakangiting wika nito sa harap niya. Hayup ka. Huwag mong gawin kay Savannah yun. Ako na lang ang patayin mo. Huwag mo nang idamay ang asawa ko sa kahayupan mong matanda ka. Galit niyang sigaw kay Don Israel. Humalakhak naman ito ng malakas. That's for being loved by the person I love kaya ikaw ang magbabayad sa lahat ng ginawa niya sa akin. Dalawang beses na kitang Swerte mo at may nagel iligtas sa'yo. Galit na wika nito. Kitang kita niya ang galit sa mukha ng Don sa sandaling iyon. Hindi ka magwawagi Don Israel. Darating ang araw na ikaw naman ang magdudusa. Mapapatay mo man ako ngayon pero mabubuhay kang daladala sa konsensya mo ang lahat ng ginawa mo sa akin. Nagtawa na naman ang lahat ng mga tauhan ng Don nang marinig ang sinabi niya. Ako sa tingin mo, may konsensya ako, hindi lang ikaw ang kauna-unahang taong biktima ko. Sino sa tingin mo ang may pekana ng mga kidnap for ransom? Ano sa tingin mo ang mangyayari sa mga taong hindi nakakapagbigay ng ransom? Nailang nawika nito, natahimik siya, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Ang laging naisip niya ay si Savannah sa pinakahuling pagkakataon ay hindi man lamang siya nakahingi ng tawad sa lahat ng ginawa niya sa asawa niya. Naisip niya si Grace. Gusto niyang masagot nito ang lahat ng katanungan sa isip niya. Gusto niyang malaman ang katotohanan. The truth will set him free. Ika nga, mamamatay siyang walang kwentang tao. Walang kwentang asawa at ama sa mga anak nila ni Savannah. Bakit nangyayari sa kanya ang mga bagay na ito? Is this a part of God's plan? May maayos na buhay pamilyado na siya. Pinili niya ang kerida niyang buntis. At ngayon, ito ang kahihitnat na niya. Sobra siyang nagsisisi. He wasted his life for nothing. Ngayon lamang ba niya na realized ay puro kamalasan ang hatid ni Grace sa kanya? First, yung mga pagtatangka sa buhay niya. Second, ang paghihirap niya nang dahil sa daddy niya. Including this current situation na papatayin ang mga pangarap pa niya sa buhay. Ang pangarap na makabawi sa lahat ng kasalanan niya. Sa lahat ng taong nasaktan niya at binaliwala niya. Hey Stanley, ano? Okay ka na ba? Bayad na yung bills mo rito. Bukas pwede ka nang lumabas. Naayos ko na ang lahat. Bigla siyang bumalik sa kasalukuyan nang marinig ang boses ng pinsan na si Cassius Tai Amora. Bro, kumusta si Savannah? Hindi ko alam. Nandito ako. Magkasama tayo. Paano ko malalaman? Direktang tanong nito. Please bro, kailangan kong malaman kung okay lang siya at ang mga anak namin. Nagmamakaawa niyang sambit sa pinsan. Hindi ko rin talaga alam bro. Mukhang huli na yang pagsisisi mo. Sana noong bago pa lang kayo ng babae mo. Nagawa mo ng magsisi nilang nasambit ni Cassius. Kung una pa lang ay hindi ka naging bulag. Kung una pa lang ay pinahalagahan mo na si Savannah di sana ay hindi nangyari ang lahat ng ito. Nagagalit nga ako sa kanya. Nilagay niya ang buhay niya sa kapahaman ng dahil sayo. Nakakainis si Savannah. Bakit itataya niya ang buhay niya sa isang walang kwentang tao na kagaya mo? Kung ako si Savannah, itinulak pa kita malapit kay Don Israel. May bahid na galit sa boses ni Cassius habang kinakausap siya. I am so sorry bro. Ang laki ng kasalanan ko kay Savannah. Hindi lang sa kanya, sa pamilya niya, sa aming mga tay Amora rin. Hindi namin matitiis ang ginawa mo at ngayon na ko. Dapat parusahan ka ni Tito. Wika nito, para siyang naputulan ng dila sa oras na iyon hindi mo ba nakikita kung gaano kaganda at kabait ni Savannah? Kung sa ibang babaeng asasen mo ginawa yan itinapon ka na sa basurahan noon pa. Pero si Savannah, may gininto ang puso siya. Isinakripisyo pa niya ang kanyang kalayaan para sa pamilya niya. Isinakripisyo pa niya ang kanyang puso at ang buhay ng kanyang mga anak para lamang sayo hinayaan kanya sa babae mo dahil doon ka masaya kahit na ang puso niya ay nagkadurog-durog na. Sambit nito, kaliwat kanan siyang sinampal ng katotohanan sa sinabi ni Cassius. Alam mo, paano kung ako na ang mag-aalaga sa kanya at sa mga anak mo? Paano kung, ikakabit ko sa kanya ulit ang pangalang Tay Amora? Wika nito sa kanya. Huwag, huwag mong gawin ito bro. Bakit? Dahil masasaktan ka. Just don't do it. Nagsisisi na ako bro. Magsisisi ka talaga bro lalo na at mas galit na sayo ngayon si Tito dahil sa nalaman niya ang rason ni Don Israel na yon. Wika nito. Muli siyang natahimik. Bro, may posibilidad na hindi ako ang ama ng dinadala ni Grace. Mahina niyang sambit. Simpre naman may posibilidad talaga yan na hindi ikaw ang ama lalo na at inagaw ka lang rin niya. Kaso, tanga ka lang talaga, kahit na mas matanda ka pa sa akin. You deserve it from me para metawhang ka naman. Bumalik ka sa ospital, magsagawa ng paternity test at kapag nalaman mo na ang resulta, maglaho ka na sa buhay ng babae mo. Yan ang iyong unang hakbang kung gusto mong magsisi. Mahabang salaysay nito. Tumango siya. Hindi na siya dapat bumalik sa dati niyang pagkakamali. Nagbulag-bulagan siya sa ugali nito noon. Hindi na mauulit pa lalo na at hindi nito sinabi sa kanya ang nangyari rito at ipapaako pa sa kanya ang dinadala nitong hindi pa sigurado kung sa kanya ba talaga o hindi. Aalis na ako ngayon. Narito ang ilang pera para sa iyo upang may pagawa mo ang paternity na iyon. Wika nito sa kanya sabay abot ng isang bundle ng pera. Salamat bro. Binigay ko yan para matatahimik ka na. Hangad ko pa rin ang kasiyahan mo kung nagsisisi ka na. Pero si Savannah pa rin ang magdedesisyon ng lahat. Sa tingin mo, papatawarin ka niya after all. Speechless. Sige alamin mo yan. Wika ni Cassius sabay alis sa kwartong iyon. Pagsisisi. Guilt tahimik lamang siya dahil alam niyang kasalanan niya ang lahat. Hindi naman nagtagal ay dumating ang mommy niya. Naiiyak ito nang makita siya. Anak akala ko mapapahamak ka na. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ng mommy niya. I am fine mom. Si dad. Nalungkot ang mukha nito nang binanggit niya ang pangalan ng ama. You know your dad. Malaki ang tampo sa'yo nun. Malungkot na wika ng mommy niya. Ma'am, ang laki ng kasalanan ko sa inyo at lalong lalo na kay Savannah. Tumango naman ito at hinawakan ang magkabilang palad niya. Yes anak, noong sinaktan mo si Savannah ay parang sinaktan mo na rin kami. Pero anak kita kaya magagawa kitang patawarin lalong lalo na dahil nagsisisi ka na. Pero anak, kakambal ng pagsisisi ay ang pagbabago. Ipakita mong nagbago ka na hindi lang sa amin kundi pati sa Panginoon. Humingi ka ng kapatawaran. Ipakita sa kanya ang iyong pagsisisi at isang ganap na pagbabagong tao. Maririnig kanya. Hindi man sa ngayon pero darating ang araw ay sisigat siya sa mga hiling mo sa kanya. Malumanay na sambit nito sa kanya. His mom is a classy woman at napaka yoso. Napayakap siya sa kanyang mommy. He is totally down now. Pakiramdam niya ay nag-iisa siya. Sinisisi siya ng lahat, at nararapat niyang maramdaman ito. Nag-iisa siya at hindi pinapatawad. Sa gitna ng lahat ng kanyang mga pagkakamali. Ang pinakamasa ay ang hindi mapagmahal kay Savannah sa mata ng kanyang pamilya at ng mga kaibigan. Yes ma'am, I am sorry again. Wika niya sa kanyang mommy. Mag-iingat ka anak. Don't trust anyone. Isa kang tay amora. Hindi natin alam kung sino ang may lihim na galit sa atin lalo na sa larangan ng negosyo. Silent hate and envy from others. Hindi natin maiiwasan yan that. Tumango siya sa mommy niya. Nabubulag din siya ng kapangyarihan. Iniisip na wala ng taong nanaisin na makakabangga sila dahil sa apelidong kaakibat sa pangalan nila. Palihim siyang magbabayad para sa paternity test sa hospital kung nasaan si Grace ngayon. Kung ito ay positibo, magsusustento siya, ngunit sa pagkakataong ito ay gagawin niya ang tama at kung ano ang nararapat niyang gawin. Hello Zerina, kumusta na si Savannah? Tanong niya kay Zerina, tinawagan niya ito through cellphone. Hindi ko alam, hindi naman ako doktor no. Pagsusungit nito sa kanya. Kilala niya si Zerina. Kapag naiinis o nagagalit ito ganito ito kung magsalita. Zerina please. ang please ka dyan? Malapit nang mapahamak ang kaibigan namin dahil sayo. And now you're acting like a caring and responsible husband. Nako Stanley, kahit pinsan kita masasaktan ka talaga sakin. Pinaalis na kita kanina rito sa hospital dahil alam kong matatamaan ka lang sa amin rito. Wika nito. Please pinsan. Okay lang ba siya? Ang mga anak namin. Hindi ko matanggap na itataya niya ang buhay niya for someone like you. Ano ba ag ipinakain mo sa kaibigan namin? Pati code ng organization namin. Hindi niya sinunod. Bulyo nito sa kanya at ibinaba na ang tawag. Ngayon. Pati ang mga pinsan niyang malapit sa kanya ay galit na galit sa kanya sino pa nga ang tatawagan niya ngayon. Pati mga close friends niya ay iniiwasan siya dahil ayaw na ng mga asawa ng mga ito na sumama pa sa kanya. Napapailing siya, realizing that napakalayo niya kumpara sa mga ito. Pinahalagahan nila ang kanilang kasal na hindi niya ginawa. Kahit na tatlong taon na silang kasal ni Savannah. Savannah, pangako, mamahalin kita hanggang sa huling hininga ko. Promise tatanda tayong magkasama. I'll be by your side through happiness and tears at kahit lumala ang mga pangyayari patuloy kitang mamahalin at igagalang bilang asawa ko. Nagagalit siya sa kanyang sarili habang inaalala ang kanyang sinumpaan sa kasal nila tatlong taon ang nakalipas. Wala sa mga salitang iyon ang nagkatoto o dahil pinili niyang gawin ang kabaligtaran. Sinaktan niya ito at hindi nire-respeto at ngayon ay nararamdaman niyang mawawala na ang babaeng minamahal niya. Ramdam na ramdam niya na hindi na sila muling magtatagpo ng landas. At iyon ang magpapahirap sa kanya. Stanley POV. Umakyat siya sa pribadong kwarto ng hospital na pinagdalhan niya kay Grace. Ngunit nang buksan sana niya ang pinto ay nakalak na iyon at wala ang pangalan ng babae at doktor nito na nakasulat sa tarheta ng pinto. Nurse, nasan na ang pasyente rito? Tanong niya nang may dumaan na nurse. Ano po ang pangalan? Grace Rosauro. Teka po, sumama na po muna kayo sa akin sa nurse station. Wika nito tumango siya at sumunod sa likuran ng nurse patungo sa nurse station. May binuklat itong malaking notebook. Sir, Grace Rosauro po. Inilipat na po siya sa Public Government Hospital noong isang araw lang po. Seryosong wika nito. Lihim siyang nagtaka. He already paid millions in this hospital pagkatapos ay paalisan lang ang pasyente. Nagpasalamat siya sa nurse at bumaba siya sa mga clinics at pinuntahan ang doktor na nag-asikaso sa kanila noon. Mabuti na lamang at naroon ang doktor sa klinik. Mr. Tai Amora, what can I do for you? Nakangiting tanong nito nang makita siya. Doc, magtatanong lang po ako. Si Miss Rosauro po. Sinabi sa akin ng nurse na lumipat na raw sa ibang hospital. Wika niya yes. That's true. May problema po ba sa Mr. Tai Amora? Kasi Doc nag-advance payment na po ako para sa 3 months stay niya rito. Wika niya yun ba? Mr. Jake Tai Amora called the owner of this hospital. Kinuha niya ang deposits niyo at pinalipat sa ibang hospital si Miss Rosauro. Sager nito, napamura siya sa loob ng isip niya. Jake Tai Amora can just do it in just one call. Saang hospital po siya inilipat? Tanong niya, wait, hayaan mo akong tignan ang kanyang record. Sa Annex Public Hospital po wika nito. Nagpasalamat siya at nagpaalam na muna sa doktor. Bago siya pupunta sa hospital ni Grace ay dadaan na muna siya sa bahay nito sa squatter. Cash ang bayad sa kanya ng buyer ng kondo niya kaya ang natirang pera ay iniwan na muna niya sa nanay ni Grace. Kukunin na muna niya ang perang yon para sa araw-araw na gastos niya ang perang bigay ni Cassius ay ibabayad niya sa paternity test sa hospital mamaya. Sumakay siya ng taxi patungo sa bahay ni na Grace. Nang tumapat ang taxi sa tapat ng bahay ng babae ay kaagad na dumungaw ang mga kapitbahay ng mga ito na tila may inaabangan ang mga ito. Bumaba siya at tumuloy na lamang sa loob ng bahay ni na Grace. Ngayon lang siguro nakakita ng taxi ang mga ito kaya ganon na lamang kung makaabang na parang giraffe na ang kahabaan ng mga leeg. Magandang umaga po, bati niya sa nanay ni Grace na inabutan niyang nagsasaing. Tila binuhusan ito ng malamig na tubig nang makita siya. Nabalitaan namin sa news na nakidnap ka daw. Aiho. Wika nito habang pabalik-balik ang tingin sa paligid ng bahay na tila nag-aalala ito ng labis. Nailigatas na po ako, teka po, nasaan na po ang mga gamit ko? Tanong niya nang sundan niya ng tingin nito. Ngayon lamang niya napagtanto na napakaluwag na ng bahay ng mga ito kumpara dati noong dinala niya ang mga gamit niya. Wala na ang kanyang set ng sofa, dining table at mga upuan. Aircon kama, appliances at marami pang iba na hindi na niya halos matandaan pa. Ae, ay ho, nasaan na po, ay binenta na namin noong isang araw. Wala na kasi kaming pambayad ng tuition sa school ng mga kapatid ni Grace. Kaya binente ko na lang ang mga gamit mo Stanley. Babayaran ko na lang yon kapag may kita na sa grocery store. Mahabang sambit nito napaupo siya sa lumang dekahoy na upuan dahil hindi makapaniwala sa nagawa ng mga ito hindi pa ba natatapos ang kamalasan na dala ni Grace sa buhay niya pati pamilya nito ay nagawang ibenta ang natitirang gamit niya mula sa condo inutos kasi ni Grace na kapag may kailangan kami ibenta na raw muna ang mga gamit ninyo wika nito gamit ko po iyon at hindi kanya malungkot niyang saad Maniniwala pa ba siyang mababayaran ng mga ito ang gamit niya? He tried to compose himself. Nakakainis at nakakaiyak talaga. Ang tanging naiwan sa kanya ay sama ng loob. Sorry talaga Iho. Walang wala rin kasi kami. Kukunin ko na lang po ang perang iniwan ko sa inyo. Wika niya rito. Kahit yun na lang po. Wika niya. Muli itong natigilan at nakita niya ang paglunok nito ng sariling laway. Ayho, ginawa ko na munang puhunan sa grocery. Babayaran ko na lang sa katapusan. May pagmamakaawang wika nito. What? Napamura na tuloy siya. Napahagulgol naman ang nanay ni Grace nang makita ang reaksyon niya. Stanley, patawarin mo ako. Wala akong choice kundi gamitin na muna. Humahagulgol na wika ng ginang gusto niyang magwala dahil sa inis at galit naiiyak na rin siya sa labis na konsumisyon akala niya ang mga gamit lamang niya ang kinuha mula sa kanya ngunit pati pa pala ang perang iniwan niya ang laki niyang tanga nagtiwala siya kaagad sa nanay ni Grace na mukhang mabait rin katulad ng anak nito ngunit mas malala pa ata ito kaysa kay Grace hindi ko talaga sinasadyang gamitin ang pera mo Aiho Hiniram ko lang naman hanggang sa katapusan lang pangako. Humahagulgol pa rin nitong sambit. Kailan ang katapusang iyon? Marahil ay sa katapusan ng mundo. Sigaw niya sa kanyang isipan. Tumayo siya at walang imik na naglakad palabas ng bahay. Laylay ang kanyang mga balikat sa sandaling iyon. Literal talaga na sa kangkungan siya pupulutin sa ginawa ng mag-ina sa kanya mabuti na lamang at may natira pa siyang grill house at butik. Kahit na paano ay makakaipon pa siya para makapagsimula na naman. Pagkatapos ay iiwasan na niya ang mga taong ito na walang ibang alam na gawin kundi ang gastusin ang pera niya. Ano kaya ang nangyari kung hindi kinansela ng kanyang ama ang kanyang mga accounts? Ayho, sandali lang, malakas na hiyaw ng nanay ni Grace. Nasa gate na sana siya palabas nang hinabol siya nito. Bakit po? Kung kailangan nyo po ng pera. Wala na po ako nun. Kahit pisong dulang ay wala ako ngayon dahil po sa inyo. Kumain ka na muna ayho. Mukhang hindi ka pa kumain. Halika na ulit sa loob kahit na pampalubag loob ko lang sayo. May niluto akong ginisang kangkong. Huwag na lang po. Nabusog na po ako sa sinabi ninyo kanina seryoso niyang sambit sa ginang. Pakakainin ba naman siya ng kangkong? Bago siya pumunta sa hospital ay dumaan na muna siya sa karinderiya sa kanto. Sa totoo lang ay gutom ay gutom na talaga siya sa sandaling iyon. Teka, hindi ba't isa ka sa anak ni Jake Tayamora? Amora? Maang nasambit ng isa sa mga serbidora ng karinderiya. Ha, ako, hindi ba kakamukha ko lang? Sagot niya sa babae. Siguro nga. Hawig ka kasi sa anak niyang panganay eh, si Stanley. Nabasa ko sa magazine na binili ni ate noong isang araw. Ayun o. Oh. Nakasabit ang magazine sa dingding. Sambit nito habang ininggong nguso ang magazine na naka -tack sa dining ng Carinderea. Naka-display pala ang mukha niya at ng iba pang mga pinsan niya doon nakita rin niya ang mukha ng nakakabatang kapatid na si Drake. Idolo ko kasi ang may-ari ang mga Tay Amora dahil sa sipag at pagiging magaling na negosyante at bonus pa ang kagwapuhan. Kinikilig na sambit ng babae. Magkamukha talaga kayo ni Stanley sa toto o lang. Paulit na sambit nito. Oo marami nga ang nagsasabi niyan. Sambit niya. Imposible nga lang na ikaw si Stanley dahil hindi naman iyon o order ng sari-saring gulay at hihingi pa ng libreng sabaw. Natatawang sambit ng babae. Muntik na siyang mabilaukan sa sinabi ng babae. Samantala, mahal, mahal ikaw nga. Umiiyak na wika ni Grace nang makita siyang nakatayo sa gilid ng kama nito. Natutulog ito kanina at bigla na lamang na alimpunagta ng makaramdam siguro na may nakatitig rito. Inilibot niya ang tingin sa ward na pinasukan niya. Punong-puno ang kwartong iyon. Napakaraming taong nakaretey sa kama. May mga sanggol na umiya. May mga matatanda at batang nakahiga sa hospital bed na iyon. Nabigla pa siya nang makakita ng ganitong klaseng ward. Nagtiti sa init ang mga pasyente at mga bantay ng mga ito. Nanatili itong nakatayo habang nakatitig sa kanya. He remained standing as he stared at her. Nabalitaan ko ang nangyari sa iyo mahal. Salamat naman at ligtas ka na. Alam kong ako ang una mong pupuntahan. Mahal, ilipat mo ako ulit sa private please. Napakainit rito at walang lasa ang mga pagkain. Tingnan mo ang mga tao rito. Siksikan at napakabaho. Reklamo nito. Pwede ba? Tigilan mo na yung kartihan mo. Makinig ka. Pumunta ako rito hindi para pakinggan yung reklamo mo or ilipat ka sa pribadong hospital. Pumunta lang ako dito para sabihin sa'yo na sa wakas nagising na ako sa lahat ng kalokohang ito. Baka hindi mo alam na si Don Israel ang nagpakidnap sa akin." Kilalang kilala mo siya diba? Tila nahihirapan siyang huminga dahil sa tindi ng gigil niya sa babae. Ang dahilan kung bakit siya nasa paghihirap ngayon. Pero alam niyang siya ang dapat sisihin at the very first place. But he knows that he is the one to be blamed at the very first place. Tanggap niya ang pagkakamali niya. Alam niyang napakagago niyang tao for breaking up with his legal wife but realization starts when everything started to change. Siya ay nasa sabik noon kay Grace. Masarap ang bawal pero yung inakala niyang mas masaya sa piling nito ay sa umpisa lang pala dahil nang unti-unti niyang nakilala ang babaeng kinakasama ay doon niya na realized kung ano at sino ang sinayang niya. Experience is the best teacher indeed. Mahal. Huwag mo naman sabihin yan. Sinong Don Israel? Hindi ko siya kilala, sinungaling, alam mo kung ano at sino siya sa buhay mo. Dahil sa ginawa mo sa kanya, ako ang binalingan niya, sabihin mo nga sa akin Grace. Masaya ka ba kapag binibigyan kanya ng pera at regalo? Pinaasa mo siya, noong makilala mo ako na mas mayaman pa sa kanya. Hindi ka nagdalawang isip na itapon siya. Akala mo madali lang para sa kanya ang bitawan ang isang taong pinaglaanan niya ng pera at oras. Bulyo niya rito. Naiiyak na si Grace ngayon pero wala siyang pakialam kahit na maraming nakatingin sa kanila. Ano pa ba ang nangyari sa inyo Grace? He asked wanting that everything will come out of her mouth. Umiling ito. Wala, walang nangyari. Are you sure about it? Humagulgol itong bigla. Bakit Stanley? Iiwan mo ba ako dahil sa nangyari sa amin ng lalaking iyon? Zero O. Oh. Pinwersa niya ako. Isang bagay na ayaw ko pero nakuha niya dahil napakasama niyang tao. Ano ngayon Stanley? Iiwan mo na ako. At babalikan mo ang asawa mo ha? Anong klaseng tao ka Stanley? Sa tingin mo ba tanga ang asawa mo para tanggapin kang muli? Bakit naman kita iiwan dahil may nangyari sa inyo? Iiwan kita Grace dahil mahal ko ang asawa ko. Naging tanga at gago ako. Hindi ko siya pinahalagahan. Pero sa tuwing magkasama tayo, siya ang nasa isip ko. Alam mo ba kung bakit? Ang kanyang pagmamahal ay wagas at tunay. At hindi ko iyon naramdaman sa iyo. Anong klaseng ugali ang meron ka Grace? Mahal mo ako dahil mayaman ako diba? wika niya sa hula hagulgol na babae. Hindi Stanley, mahal kita at wala akong pakialam sa pera mo. Nagmamakaawa ako Stanley, huwag mo akong iwan. Hindi mo ba mahal ang pera ko? How about this? Inabot niya ang cellphone niya sa babae habang nakaplay ang video na pinadala ni Zarina sa kanya. Kuha ito sa isang restaurant na kasama ni Grace ang mga kaibigan nito exposing how she really loves his money. Don't you dare lie to me, Grace. Tumalikod siya ngunit mabilis itong kumilos at yumapos sa kanya. Humahagulgol ito habang nagmamakaawa sa kanya. Maawa ka sa akin mahal. Ang anak natin. Hahayaan mo bang makunan ako? Nakalimutan mo na ba ang sinabi ko sa'yo kapag babalikan mo ang asawa mo? Sambit nito. Sa akin ba naawa ka? Are you blackmailing me again? Do you think I will still stay? Ako na ang pinakatanga at pinakagago kapag gagawin ko pa yon. Makinig ka. Ikaw na ang bahala kung ano ang gagawin mo sa sarili mo. At yang dinadala mo. Dapat mong alagaan yan at maging isang mabuting nanay. Kahit yun na lang ang gagawin mo sa kabila ng lahat ng mga ginawa mo sa buhay mo. Wika niya kay Grace. Kinalas niya ang mga braso nito na nakayapos sa kanya at naglakad palayo kay Grace. Naluluha siya. Hindi naman bato ang puso niya kahit nagalit-nagalit na siya rito. Pagkatapos ng tagpong iyon, naramdaman niyang parang may mabigat na bagay na naalis sa kanyang puso. Pakiramdam niya ay napalaya na niya ang kanyang sarili mula sa kanyang mga paghihirap. Bago siya pumunta sa ward ni Grace kanina ay kinausap na niya ang doktor nito tungkol sa paternity test. Ibinigay lang ni Stanley sa doktor ang email kung saan niya maipapadala ang resulta. Sinabi rin niya rito upang panatilihing pribado ang resulta at huwag sabihin sa sino man ang tungkol sa pinagawa niyang paternity test na iyon. Muli niyang tinawagan si Cassius ngunit off ang cellphone nito o block na ang number niya rito. Lahat ng mga kaibigan niya ay galit sa kanya. He deserve it so. Napabalikwas siya ng bangon nang bigla niyang maalala ang nangyari noong nakaraang gabi. Samantla, anak, daddy, hiyaw ni Savannah nang makita ang ama na nakaupo sa tabi ng kanyang hinihiga ang kama. Mga kuya ko, naiiyak niyang wika nang makita rin ang kuya niyang kambal. Bunso, huwag kang masyadong gumalaw. Ang sugat mo, paalala sa kanya ng kanyang kuya nang makita ang mabilis niyang paggalaw. Saka lamang niya nadama ang hapdi at kirot sa tagiliran niya. Dad, anong sabing doktor? Dahan-dahan siyang humiga ulit dahil mas sumakit na naman ang tagiliran niya. Hinawakan niya ito at nakitang nabahiran ng dugo ang isa niyang kamay. Huwag ka munang kumilos anak. Mabuti at hindi ka napuruhan. Milagrong nadaplisan ka lamang ng bala ligtas ang dinadala mo anak, ligtas ang apo ko, ay nalalayan siya ng ama, kumuha ito ng wipes at nilinis ang kamay niyang may dugo, nakahinga naman siya ng maluwang, akala niya ay mapapahamak na ang mga anak niya, bunso, bakit mo ginawa iyon, bakit mo ipapahamak ang sarili mo dahil sa lalaking iyon, tanong ng kuya niya sa kanya, umiling siya, Hindi niya maipaliwanag kung bakit may nagtulak lang sa kanya para iligtas si Stanley. Hindi naman siya nagsisisi. Naramdamab na lang niya na ito rin ang tamang gawin. Anak, alam ko na ang nangyari sa pagitan mo at ng Tay Amora na iyon. Napakasakit para sa amin anak. Alam kong mas masakit iyon sa iyo. Walang hiya talaga ang Stanley na yan. Kinausap niya ako. Pinanggako niya sa harapan ko na hinding hindi niya sasaktan ang nag-iisa kong prinsesa. Pero hindi niya tinupad iyon. Savannah, I don't wanna see him anymore. Kaya nating buhayin ang apoko. Dad mga apopo, really, kambal ang anak mo. Magsisisi ang tay Amora na yon dahil sa ginawa niya sayo. Galit na wika ng kanyang ama. Alam niyang napakasakit para sa daddy niya ang ginawa ni Stanley. Noong naman hikan ang mga ito ay halos isang libro na ang pangako ni Stanley sa ama niya. Oo nga bunso. Kapag bumalik pa ang asawa mo rito talagang dudurugin namin siya. Siya ang bunso at ito naman ang taga-protekta niya. Dad, kuya, pinarusahan na siya ng kanyang ama. Inalisan siya ng mana at ng kumpanya. Sobra-sobra na po iyong kabayaran sa ginawa niya. Wika niya sa mga ito. Sobra na. Kulang pa yun anak. Basta, ayaw ko na siyang makita. Wika ng ama niya. Bunso. Mag-asawa ka na lang ulit. Yung hindi ka lolokohin. Wika ng kuya niya. Nakita mo na nga ang kalagayan ni Savannah dahil sa ginawa ng asawa niya. Hindi solusyon ang lalaki para magiging okay na ang kapatid ninyo. Bulyo ng ama nila. Napakamot naman ng ulo ang kapatid niya. Natawa tuloy siya sa reaksyon nito. Kuya naman. Tama si dad. You see. Anyone can cheat. Choice yun kuya. Let's say na napakabait ng isang tao. Ngunit darating ang panahon na siya ay susubukin at matutok sa wika niya. Oo may choice si Stanley noon. Ang saktan ka at piliin ang babaeng iyon. Sorry na dad. Nagbibiro lang ako para ngumiti naman po kayo. Napapanot na po kasi kayo sa konsumisyon. Pero bigla siyang natigilan nang may bumukas kaagad ng pinto nakita niya ang nakangiting mukha ni Cassius Tai Amora. May dala itong isang bouquet ng bulaklak, balloons at isang basket ng prutas. Good morning, sunshine. Good morning, daddy and mga kuya. Nakangiting sambit ng binata habang papasok ito sa kwarto. Walang hiya ka. Ang kapal ng mukha mo. Gago ka. Magbabayad ka sa ginawa mo kay Bunso. Napahiyaw siya nang makita ang mga kuya niya na tinambangan si Cassius at sinuntok ang binata. Nahulog ang mga dala nito sa sahig. Mabuti na lamang at marunong dumipense si Cassius at nakakailag ito sa suntok ng kambal. Savannah, babalik na lang ako kapag wala na sila ha. Nahihirapang sigaw ni Cassius habang abala sa pag-ilag sa mga malalaking kamao at sipa ng kanyang mga kapatid. Leche ang Tay Amora na iyon. Sinabi ko na ngang huwag na siyang magpapakita pa. Sambit nang niya habang pinapahid nito ang mga pawis sa noo. Oo nga mabuti na lang at mabilis siyang tumakbo dahil kung hindi. Baka may confine siya sa tindi ng aabutin niyang bagbog. Mga kuya pulutin niyo ang mga prutas at bulaklak. Kayo naman. Hindi naman si Stanley yon. Si Cassius Tay Amora yon. Kaibigan ko. Nainis niyang wika sa mga ito. Ha, hindi ba si Stanley yon? Maang natanong ng kuya niya. Kuya naman, pinsan niya iyon. Nakakampi ko wika niya. Actually, sa kanya naman talaga panig ang mga Tayamora Amora at hindi kay Stanley. Ha, but they are so similar. Yup, mas matangkad lang si Cassius. Umalis nga kayo kuya at humingi kayo ng dispensa kay Cassius. Nakakahiya naman. Binugbog nyo ang tao. Nagmamagandang loob lang naman. Wika niya. I am sorry bunso. Si Stanley talaga ang nakita namin. Alam mo namang galit na galit kami sa asawa mo tapos kakakita lang namin sa kanya. Sa kanya kayo mag sorry mga kuya. Wika niya sa dalawa. Umalis naman ang mga kuya niya. Bakit ba naman kasi naging magkamukha pa si Nakashas at Stanley? Ayan tuloy si Cassius ang napagdiskitahan ng mga kuya niya. Anak, sige na magpahinga ka na ulit para mabilis ang pag-recover mo. Utos sa kanya ng daddy niya. Umupo naman ito sa couch at nagpahinga. Napakabisi ng ama niya kahit na hindi naman kalakihan ang company nila sa Mindanao. Nakaidlip siya ng kaunti nang maramdamang ang pag-vibrate ng kanyang cellphone na nakapatong sa tabi ng kama niya. It's a notification via email. Attached is a copy of your approved annulment papers. Dumadaloy ang mga luha niya habang binabasa iyon. Ang akala niya ay tapos na ang lahat, pero parang nagsisimula pa lang at magsisimula pa lamang ang lahat. Ang una niyang naisip ay ang mga anak niya. I am sorry, mga anak. Wala na kayong kikilalaning ama. Tay amora kayo. Nasa dugo niyo iyon. Pero sa mga papeles, hindi kayo tay amora, hindi tayo mahal, at dapat na tayong umalis. Bakit pa tayo mananatili sa lugar na ito? Okay sa kanya na siya lamang ang mahihirapan at masasaktan. Pero kung pati ang mga anak pa niya ay hinding-hindi niya hahayaan na mangyari iyon. Samantala, boss, sorry po talaga. Hindi po talaga kayo pwedeng pumasok sa Golden Scorpion wika ng security guard sa kanya. Ilang beses na siyang nagmakaawa sa guard ngunit ayaw talaga siya nitong papasukin. Sige na naman, kailangan ko lang kausapin ang asawa ko. Nandyan siya sa loob, maawa ka naman boss, kailangan ko talaga siyang makita. Muli niyang sambit sa guard ngunit napailing lamang ito. Mawawalan po ako ng trabaho kapag pinapasok ko po kayo sa loob. Pasensya na talaga bossing hindi talaga pwede. Muling wika ng lalaki sa kanya. Zarina, papasukin mo ako. Savannah, parang awa nyo na. Papasukin nyo ako. Malakas niyang sigaw habang kinakalampag ang mataas ay gate ng Golden Scorpion. Boss, hindi po kayo maririnig kahit na magsisigaw pa po kayo. Paalala sa kanya ng guard. Napaupo siya at napasandol sa gate hindi nagtagal ay may tumapik sa balikat niya. Cassius, sambit niya nang makita ang mukha ng pinsan. Sabog ang kilay nito at putok ang gilid bibi. Ngunit sa halip na sagutin siya ng pinsan ay itinaas nito ang isang kamao at sinuntok siya sa mukha. Napahiyaw siya sa sobrang sakit. Natabingi na ata ang ilong niya sa suntok ng pinsan tumayo siya at isang padyak na naman ang natanggap niya mula rito na ikinatumba niyang muli. Ano ba Cassius? Ano ba ang problema mo? Tanong niya rito ngunit hinayla siya nito at kinwelyuhan siya. Hayop ka Stanley. Alam mo bang ako ang binugbog ng mga kapatid ni Sevana? Akala nila ako ay ikaw. Kaya sisirain ko yung mukha mo para makita nila ang diferensya natin. Bulyo nito sa kanya. Itinaas nito ang isang kamao at inilipad sa mukha niya ngunit maagap niyang sinalo ang kamao nito. Kasalanan ko pa ngayon. Di lumayo ka sa asawa ko. Bulyo niya sa pinsan. Ha, lumayo. Gago ikaw ang lumayo sa kanya dal sa oras na makita ka ng mga kapatid niya. Patay ka. Isa na namang suntok ang pinakawalan nito at tumama sa dibdib niya. Bumuelta siya at nasuntok rin niya si Cassius sa panga. Dumura ito at puro dugo ang nakita niya sa lupa. Pagangat niya ng kanyang mukha ay kambal na suntok sa pisngi ang natamo niya. Sige, magpatayan kayo. Kulang pa yan Cassius. Stanley, itong baril ang gamitin ninyo para may thrill naman at para mabilis. Lumingon sila at nakita ang pinsan na si Zarina na nakasandal sa guardhouse. Nakashades pa ang mata at tila nage-enjoy pa ito habang pinagmamasdan sila. May hawak itong dalawang baril at iniaabot sa kanila. O ano, ayaw nyo ng baril? Sige, tapos na ang drama okay. This time, sumayaw naman kayong dalawa. Nakakainis kayo. Ang sarap nyong ibiti ng patiwari. May bahid ng inis na sambit sa kanila ni Zerina. Tinaas nito ang dalawang hawak ay baril at itinutok sa kanila ni Cassius. Hey! Anong ginagawa mo Zerina? Nakakunot na sambit ni Cassius sa pinsan nang makita itong itinutok ang baril sa kanilang dalawa. Zerina, huwag kang magbiro ng ganyan. Wika naman niya sa pinsan. Hindi ba't nagpapatayan kayo kanina? I am just fulfilling your wishes dahil parang gusto nyo nang mamatay. Sige galingan nyo ang pagsayaw. Mga manong kayo po ang judges kung sino ang best performer. Wika nito at biglang bumaril sa lupa sa mismong harap nila. Pareho silang tumalon ng mabilis ni Cassius. Para hindi tamaan ang kanilang mga paa. Para silang nagsasayaw ng tinikling habang tumetalon at umiilag sa mga bala ni Zarina. Pareho silang hinihingal ni Cassius at pinagpapawisan ng malapot dahil sa ginawa nito. O ano, nag-enjoy ba kayo? Next time na makita ko kayong nagpapatayan. Ibibitin ko na kayo sa malaking roleta at yang mga kampan sa gitna ng hita ninyo ang aasintahin ko. Umalis na nga kayong dalawa rito. Bulyo nito sa kanya. Pero Zerina, kailangan kong kausapin si Savannah. Pakiusap niya rito. Muli nitong ikinasa ang dalawang baril. Ayaw niyong making ha. Halatakbo. Muli nitong sigaw at wala silang nagawa ni Cassius at tumakbo na lamang paalis sa tapat ng gate ng Golden Scorpion. Hinihingal siya nang makarating sa kanyang kotse na ipinarade niya sa gilid. Napapailing siya, walang hiya talaga itong si Zerina. Kapag naiinis at nagagalit ito ay kung ano-ano ang nagagawa nito. Anong ginagawa mo rito? Yanong niya nang makita ang pinsang si Cassius na nakaupo sa tabi niya. Akala niya ay nauna na ito ngunit nakasunod pala ito sa likuran niya. Wala akong sasakyan. Paano ako babalik sa loob upang kunin ang kotse ko? Bukod kay Zerina, nandoon ang mga kuya ni Savannah. Wika nito. mag ka. Pagtataboy niya rito. Listen Stanley, sino ba ang hindi may inis kapag ikaw ang siningil sa bagay na hindi mo inutang? Wika nito. Kaya sinasabi ko sa sa'yo huwag ka nang lumapit kay Savannah. We're partners. Matatanggap mo man o hindi ay magiging magkasama na kami ni Savannah dahil katrabaho ko siya. Teka, wala ka nang pakialam sa kanya di ba? Diba? Anuled na kayo and soon divorce na. So why still go after her? Anuled. Hindi. Paano? Gago ka. Ikaw ang nag-file tapos hindi mo alam. Nauntog na ba yung ulo mo? sambit nito sa kanya, pero hindi ako nag-file. Hindi na natuloy yun. I cancelled it just already. Kahit na, wala ka ng pakialam sa kanya Stanley. Ilalayo na siya ng ama at mga kapatid niya. Nakita mo ba ang mga kapatid ni Savannah? Parang mga barako at ang laki ng mga kamao. Baka patay ka kapag nataman ka. Hindi sila ang makakapagpigil sa akin sa paghingi ko ng tawad kay Savannah. Gagawin ko ang lahat bro. Wika niya. Sige, subukan mo. Tingnan nga natin kung hanggang saan ang tapang mo. By the way, nalaman mo na ba ang tungkol sa butik at grill house mo? Tanong nito, what about it bro? Bumalik ka sa mall and see for yourself bro. Sagot nito, bro, sabihin mo na sa akin ngayon pa lang. Wika niya, sarado na, pinasara na ni tito. Wala na ang lahat ng gamit mo sa loob. Kahit na sabon sa CR bro. Kinuha niya. What? Mura niya nang marinig ang sinabi nito. Hanggang kailan niya pagdudusahan ang ginawa niya kay Savannah. Habang nagmamaneho siya ay parang lumilipad sa ibang planeta ang isip niya. Saan siya pupunta? Saan na siya uuwi neto? sarili at suot na damit na lamang ata ang ari-arian niya ngayon. Cassius, pahiramin mo naman ako ng pera. Wika niya rito. Wow Stanley Tai Amora. Nang hihiram ng pera. Wika nito. Hindi na siya muling nagsalita pa. Hinetid na lamang niya si Cassius sa kondo na tinutuluyan nito. First time niya sa totoo lang na manghiram NQ pera nang tumapat siya sa kondo nito at lumabas na ang binata sa kotse niya. Take this. Inabutan siya nito ng lilibuhin. Humigit kumulang na 10,000 ata iyon. Salamat bro. Aniya rito. Maghahanap na lang muna siya ng pansamantalang mapagrerentahan niya. Sa lahat ng ginawa niya para sa company nila. Deserve ba niya ang mamuhay ng ganito? Sa pamamagitan ng sitwasyong ito napagtanto niya ang buhay ng mahihirap ang kanilang araw-araw na pakikibaka na hindi niya pinapansin hanggang sa naranasan niya din ito